kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Porok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, sumasahimpapawid dito sa bayan ng Pura, lalawigan ng Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang kahalagahan ng katapatan, mga paraan ng pagpapakita ng katapatan, at bunga ng hindi pagpapamalas ng katapatan. Natitiyak kong kayo'y handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan na learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 314 hanggang 333. At para sa araw na ito, ating pag-aaralan ang kahalagahan ng katapatan. Inuulit ko, ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa kahalagahan ng katapatan. Nakaranas ka na ba ng pagtatalo ng iyong isip at kilos? Iyon bang ayaw naman talaga ng isip mo ngunit ginagawa mo pa rin? Maraming mga pagkakataon sa buhay ng tao na nangyayari ang ganito at marahil hindi natin maitakaila na sa usapin ng katapatan, ganito rin ang madalas na sitwasyon. Alam natin na dapat lamang maging matapat tayo sa salita at gawa. Ngunit para bang hindi sumusunod ang ating katawan at ang ating bibig. Sa puntong ito, atin munang bibigyang pansin ang kahulugan ng katapatan. Ano nga ba ang katapatan? Ang katapatan ay kalagayan ng pagiging matapat o matuwid. Ito ay ang pagiging tapat at totoo sa lahat ng oras. Ang taong matapat ay kinikilala batay sa kanyang mga kilos, salita o pag-uugali. Ito ay isang birtud na nangangailangan ng kolektibong pagkilos upang mapanatiling buhay at nag-aalab. Ang pagkakaroon ng malawak na kaalaman at sapat na kakayahan ang magiging sandata upang maging kaisa sa pagpapanatili ng buhay at kinang nito.
Marahil mula nang ikaw ay nasa elementarya hanggang sa kasalukuyan, naririnig mo na ang mga katagang, honesty is the best policy. Mula pa sa simula ay itinanim na ito sa isipan ng isang bata upang kanyang isabuhay. Ngunit sa kabila nito, parami pa rin ng parami ang bilang ng mga kabataan na parabang napakadaling paglaruan ng isip at damdamin ng kanilang kapwa sa kanilang mga kasinungalingan. Sabi nga ng marami, sa panahong ito, napakahirap malaman kung ano at sino ang paniniwalaan, kung sino ang may kredibilidad at katiwa-tiwala. Minsan tuloy, hindi maiiwasang maitanong, mahirap nga ba ang pagyakap sa tama at totoo? Ngayon ay pag-aralan ang slogan mula sa isang social networking site sa internet na may temang Teachers call it cheating, we call it teamwork. Ano ang masasabi nyo ukol dito? Kung ang sagot ninyo ay ito ay isang gawain na nagpapakita ng kawalan ng katapatan, ay tama kayo. Ang pangungopya sa klase sa oras ng pagsusulit o ng mga takdang aralin ay isa sa lumalalang suliranin, hindi lamang sa bansa, kundi sa buong mundo. Ito ay nakakaapekto hindi lamang sa taong nangungopya, kundi mas higit sa mga taong napipilitang makibahagi sa maling gawain ito. Sa labis na pagiging laganap ng gawain ito, hindi na kinikilala ng mga mag-aaral na mali ito. Labis na nakakagulat at nakakalungkot kung paano binibigyang katwiran ng mga kabataan sa kasalukuyan ang kanilang mga pagkakamali. Ginagawa nilang tama ang mali at ang mali ay ginagawa nilang tama. Ang mga gawaing mali ay mananatiling mali kahit na marami ang mga gumagawa nito. Ang tama ay mananatiling tama kahit pa konti ang gumagawa nito. Tulad sa slogan, ang mga mag-aaral, gaano man karami ang bilang na nakikisangkot sa mga maling gawain katulad ng pangungopya, ay mananatiling mali sa tingin ng tao. Dahil ito ay isang kilos na nagpapakita ng kawalan ng katapatan. Samantalang ang isang mag-aaral na pinili na gumawa ng para sa sarili at hindi nakisama sa maling gawain ay nagpapatunay lamang na gumagawa pa rin siya ng isang kilos na kahanga-hanga sapagkat pumanig siya sa tama. Naunawaan ba mga bata? Okay. Napakahalaga na maisabuhay ang katapatan. Isa ito sa mga magagandang ugali na dapat makasanayan ang pagiging matapat sa sarili at sa kapwa. Sa puntong ito ay ating talakayin ang kahalagahan ng katapatan. Ang mga sumusunod ay mga kahalagahan ng katapatan. Una, nagkakaroon ng isang matibay na relasyon sa kapwa. Nakukuha ang tiwala ng kapwa. Pagiging totoo sa sarili at kapwa. Nagkakaroon ng kapayapaan ng isip. Nakagagawa ng makatarungang kilos. Ito ay nagpapakita ng kabutihang asal na tutularan ng iyong kapwa at napaninindigan ang pagsasabi ng katotohanan. Ngayon ay ating pag-usapan ang unang kahalagahan ng katapatan. Nagkakaroon ng isang matibay na relasyon sa kapwa. Ang katapatan ay isa sa mga bertud na dapat isabuhay. Kung napaninindigan ang pagsasabi at paggawa ng totoo, ay naipapakita ang pagpapahalaga sa katapatan. Ang pagiging matapat ay siya ring nagpapakita na ikay maaasahan sa oras ng pangangailangan. Kaya naman, mas malaki ang pagkakataon na ikay tutulungan din ng iba. Pero kapag ikaw ay matapat, pag ikaw ay hindi matapat,
ikaw ay dahan-dahang mawawalan ng respeto at tiwala. Kapag ang isang tao ay tapat, siya ay may malawak na pagpapahalaga sa sarili at sa kanyang kapwa. Ito ang nagiging daan upang magkaroon ng matatag at mabuting ugnayan o relasyon sa kapwa. Sabi nga, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwag. Nangangahulugan lamang na makakabuo ang isang tao ng isang kaaya-aya at maayos na ugnayan kung magsasabi ng katotohanan. Ang katapatan ay susi sa katatagan ng sarili at sandigan ng pakikipagkapwa. Ang ikalawang kahalagahan ng katapatan ay nakukuha ang tiwala ng kapwa. Mahalaga ang pagiging matapat sa kahit anong mga bagay at gawain para tayo'y magiging katiwa-tiwala sa ating mga kapwa. Ating tandaan na ang pagiging matapat ay siya rin nagbibigay ng respeto sa ating sarili. Ang mapagkakatiwalaan ka sa isang bagay o gawain ay isang karangalan. Kaya marapat lamang na sinusuklian ito ng katapatan. Napatunayan ang halaga ng katapatan upang matamo ang tiwala ng ating kapwa. Isa ito sa mga salik na nakatutulong upang lubos na makuha ang tiwala ng ibang tao. Ibinibigay ang tiwala ng kapwa dahil ikaw ay nagiging totoo sa iyong ipinapakita at ikinikilos. Nadarama nila ang iyong sinseridad bilang tao. Dumako na tayo sa pangatlong kahalagahan. Ito ay ang pagiging totoo sa sarili at kapwa. Ang pagiging matapat ang isa sa mga bertud na dapat matutunan at isabuhay ng tao. Tinuturuan ka kung paano maging tapat at totoo sa sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Dahil sa pagpapamalas mo ng katapatan ay nalalayo ka sa kapahamakan. Kung ikaw ay isang tapat na tao, ito ay pagpapakita lamang na ikaw ay gumagawa ng tama. Kung ang iyong ginagawa ay hindi nagiging dahilan ng pagkasira ng isang tao at hindi ka gumagawa ng mga kwento na maaaring makapagpahamak sa iyong kapwa, nangangahulugan lamang na ikaw ay may pagpapahalaga sa katotohanan. Ngayon ay nasa pang-apat na kahalagahan na tayo ng katapatan. Nagkakaroon ng kapayapaan ng isip o ang isipan. Ang pagiging matapat ay ang pag-iwas sa pagsisinungaling, pandaraya at panlilinlang sa kapwa. Kung hindi nagagawa ang mga bagay na ito sa iyong kapwa ay mabibiyayaan ka ng kapayapaan ng isipan. Ang taong gumagawa ng tama at kumikilos ng naayon sa katapatan ay makakaramdam ng kapanatagan. Walang anumang bumabagabag sa iyong isipan. Para maramdaman ang kapanatagang ito ay dapat na iwasan din ang panlalamang at panloloko sa kapwa. Sa pagsasabuhay ng katapatan, nagiging malinis at payapa ang ating kalooban dahil wala kang iniisip o inaalala. Panlima, nakagagawa ng makatarungang kilos. Sa pagpapamalas ng katapatan ay nabibigyang halaga ang isang kilos na kaaya-aya at matuwid. Halimbawa, kung ikaw ay nakapulot ng wallet at may laman na malaking halaga, at dahil sa pagpapahalaga mo sa katapatan ay ibinalik mo ito sa may-ari. Isinasaalang-alang mo ang pagiging patas sa iyong pakikipagkapwa. Pang-anim, ito ay ang pagpapakita ng kabutihang asal na tutularan ng iyong kapwa. Napakahalagang maging modelo ka ng katapatan. Isa itong bertud na dapat patuloy na isakilos. Ito ang magiging sandigan mo sa iyong pakikipagkapwa. Halimbawa,
ang pagsasaoli ng sobrang sukli sa tindahan. Ito ay isang kilos na nagpapakita ng katapatan na dapat tularan, isang kilos na matuwid at tama. Ang ikapito, na paninindigan ang pagsasabi ng katotohanan. Ang isang taong matapat ay napapanatili ang pagsasabi ng totoo dahil ito ang nagiging pamantayan niya sa pakikipagkapwa. Ang pagsasabi ng totoo na pumapanig sa pagmamalasakit sa kapwa na maaring makapag-ingat ng buhay. Ito ang marapat na itanim sa puso at isip ng bawat tao upang mapangalagaan ang bawat isa. Ngayon ay uulitin ko ang kahalagahan ng katapatan. Makinig ng mabuti. Una, nagkakaroon ng isang matibay na relasyon sa kapwa. Pangalawa, nakukuha ang tiwala ng kapwa. Pangatlo, pagiging totoo sa sarili at kapwa. Pang-apat, nagkakaroon ng kapayapaan ng isipan. Panlima, nakagagawa ng makatarungang kilos. Pang-anim, ito ay nagpapakita ng kabutihang asal na tutularan ng iyong kapwa. At ang pangpito, na paninindigan ang pagsasabi ng katotohanan. Ang lahat ng nabanggit ay maaaring makatulong kung paano mo mapapalawak ang iyong pakikipag-ugnayan sa kapwa na may kalakip na katapatan. Hindi lang sa kilos, maging sa gawa. Ngayon ay mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang katapatan ay dapat isabuhay sa lahat ng oras. Ikalawa, ang katapatan ay susi sa katatagan ng sarili at sandigan ng pakikipagkapwa, sapagkat ito ang magsisilbing pundasyon ng isang maayos at matatag na relasyon. Marami ang magtitiwala sa iyo kapag ikaw ay naging matapat sa salita at sa gawa. Ikatlo, ang taong gumagawa ng tama ay kumikilos ng naayon sa katapatan. Ating tandaan na ang pagiging matapat ay siya ring nagiging batayan ng moralidad at ethics ng isang tao. Kaya makikita kaagad kung anong uri ng tao ang isang individual base sa kung siya ba ay matapat o hindi. Hindi kailanman gagawa ng kasinungalingan, panloloko ang isang taong matapat. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Akbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo'y may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Isulat ang salitang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng kahalagahan ng katapatan at mali naman kung hindi. Para sa ating unang bilang, laging ibinabalik ni Joanna ang sukli sa kanyang nanay at ipinapakita ang resibo ng kanyang bayarin dahil ayaw niyang masira ang tiwalang ibinibigay sa kanya. Dito, ang ating tamang sagot ay tama. Para sa ating ikalawang bilang, nagiging matapat si Aral ang mga kaibigan sa salita man o sa gawa dahil ayaw niyang masira ang kanilang pagkakaibigan. Kung ang sagot ninyo dito ay tama, tumpak ang inyong kasagutan.
Mahalagang maisabuhay ang bertud ng katapatan sapagkat malaki ang tulong nito upang maging matatag ang ugnayan sa kapwa. Sabi nga, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwal. Para sa ating ikatlong bilang, naging malayo ang loob ni Denver sa kanyang pinsang si Jenny dahil sa madalas niyang pagsisinungaling. Ano ang inyong sagot? Dito ang sagot natin ay mali. Ang pagsisinungaling ay kalaban ng katapatan. Kahit kailan, hindi gagawin ng taong matapat ang kasinungalingan. At dahil dyan, madalas nilalayuan ang mga taong hindi matapat sa kanilang kapwa. Sa ika-4 na bilang, dahil sa ipinamalas na katapatan ni Brent sa maraming pagkakataon, kaya't iniluklok siya ng kanyang mga kababayan upang mamuno sa kanilang pamayanan. Dito ang sagot natin ay tama. Madalas na ang taong nagpapakita ng katapatan ay kinagigiliwan at pinagkakatiwalaan ng kanyang kapwa. Sa ika-5 bilang, laging isinasaalang-alang ni Kim ang tama at matuwid dahil ayaw niyang makagawa ng mga maling desisyon sa kanyang buhay. Ang sagot dito ay tama. Kalulugdan ng Diyos at ng kanyang kapwa ang isang taong tama at matuwid. Dahil sa paggawa ng tama, kailanman ay hindi ka magkakamali. Ngayon ay binabati ko kayong lahat mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ipinaalala kamakailan ng Social Security System o SSS ang kanilang mga programa para sa mga delinquent business at household employers sa lungsod ng Tarlac. Ito ay ang Contribution Penalty Condonation, Delinquency Management, and Restructuring Program na sumasaklaw sa lahat ng single proprietorships, corporations, partnerships, cooperatives, at associations, at ang Contribution Penalty Condonation and Restructuring Program para sa household employers. Ipinaalala rin ni Vice President Vilma Agapito ng SSS Luzon Central Division 1 sa mga employers na meron silang 15 araw upang sumunod sa kanilang delinkwensya. Ang mga nabanggit na programa ay nagsisilbing paalala sa lahat ng employers na tuparin ang kanilang obligasyon sa kanilang mga empleyado at sumunod sa mga regulasyon ng SSS upang masiguro ang proteksyon at kagalingan ng kanilang mga manggagawa.
Buo ang suporta ni Congressman Jaime Cojuangco sa pamamahagi ni Senator Amy Marcos ng tulong pinansyal para sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS sa 3 bayan na binisita ng Senadora kamakailan. Naroon din sa aktibidad sina Governor Susan Yap, Vice Governor Carlito Casada David, Congressman Christian Yap, Congressman Noel Bong Rivera at iba pang lokal na opisyal. Sa Facebook post ni Congressman Jaime Cojuangco, sinabi nito na natutuwa siyang makita ang mga taga-Tarlac na nakangiti habang tinatanggap ang kanilang tulong pinansyal, libreng laruan para sa mga bata at nutriban. Nagpasalamat din ito kay Senator Amy at sa mga residente ng Tarlac. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo.
Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Afternoon, grade 8 learners. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Broadcasting live here in Maligaya, Tarlac City via remote live broadcast. I am teacher Christian Aris Silansangan, your teacher broadcaster for Science Grade 8 for today. Together, let us unfold another amazing concept in Science 8. In the past 3 quarters, you had so much fun and excitement as you journey to the different chapters of Science 8 as you tuned in to this station. I am very glad that you have successfully reached the 4th quarter. On behalf of my fellow science broadcasters, I welcome you to another fun-filled journey to the 4th quarter. Indeed, discovering new lessons and unfolding new concepts are the things which make you a young scientist. I know it's still stressful to some awful buzzes and happenings right now, but trust me when I say that you won't want to miss what I have prepared for you while you are safe and comfortable at home. So, without further ado, I want you to prepare your self-learning module number 1 in Science 8, Quarter 4, Week 1, and bring out your paper and pen and let this fun-filled experience begin. If you have questions or clarifications, you may contact me at 0909-157-9796. Or for those who are watching in the live streaming, you may use our chat box in our comment section. Our MELC or Most Essential Learning Competency for this week aims to help you explain ingestion, absorption, assimilation, and excretion. And at the end of this session, you are expected to, letter A, explain the process of ingestion and absorption. Letter B, observe and identify situations that show the importance of proper way of taking care of our digestive system. And letter C, identify some parts and functions of the digestive system. Before we begin our new lesson for today, let us play a simple game first. It is called Riddle Me This. I want you to answer the following riddles by giving me the correct answers. Please use the comment section to answer the questions. Are you all ready? All right, let us start. Riddle me this. What is a 5-letter word that serves as a door to your intestines? It is just placed right below your nose. What is the answer? I repeat, what is a 5-letter word that serves as a door to your intestines? It is just placed right below your nose. What is the answer? Do you have a guess? If you think the answer to the riddle is your mouth, then well done, my dear learners, you are correct.
Alright, let us have the next riddle. It is said to be sharper than a sword. It has no bones, yet is strong enough to break a heart. It can taste bitter, sour, salty, sweet, and even umami. What is the answer? I repeat, it is said to be sharper than a sword. It has no bones, yet is strong enough to break a heart. It can taste bitter, sour, salty, sweet, and even umami. What is the answer? Well done, my dear learners. The answer is your tongue. As you have learned, tongue can differentiate the different flavors we eat, be it salty, sweet, sour, or bitter taste. However, it is also said that with the wrong choice of word, following your anger and short temper, it can also break a heart. So, slow down, my dear students. Always stay calm and kind all the time. Let's have the third riddle. I am white, perfect for cutting and grinding. For most animals, I am a useful tool. What am I? I'm white, perfect for cutting and grinding. For most animals, I am a useful tool. What am I? Alright, the correct answer is your teeth. As you all know, our teeth play an important role in our digestion. So, we must always take care of them. Finally, let us have the last riddle. Riddle me this. What do you call the body system responsible for your food's ingestion, absorption, assimilation, and excretion? What do you call the body system responsible for your food's ingestion, absorption, assimilation, and excretion? Well done, my dear learners. It is your digestive system. Did you get all the correct answers? If so, congratulations, my dear grade 8 students. You are now ready for our lesson for today. Do you have any idea what similarities do the answers to the riddles have? Very good. Parts of the digestive system or the digestive system itself. Food is an essential part of our daily routine. This makes the digestive system our favorite system, right? But have you ever wondered where does the food you eat goes? Or how the digestion process occurs? Today and for 2 consecutive meetings, I have prepared just as quite helpful for you to have a deeper understanding on the processes of the digestive system and how it works together with the other systems in our body. Together, let us all find out the perfect masterpiece of our favorite system, the digestive system. Digestive system is the system responsible for breaking down food particles and giving nutrients to the different parts of the body. It is a complex process the food you eat into nutrients which our body uses for energy, growth, and cell repair needed to survive. There are 4 stages of digestion, namely the ingestion, the digestion, absorption, and excretion. Furthermore, digestion of food is carried out by the organs and substances of the digestive system. In this session, let us get to know more about the digestive system with teacher Christian. The moment you put food in your mouth, the digestion process begins. The first step of the digestion process is called ingestion. It refers to the entry of food into the alimentary canal through the mouth.
When food is ingested into your mouth, your teeth, tongue, and saliva work together to begin the process of digestion. Digestion process begins when you put your food in your mouth. Our teeth help in breaking down food by grinding and chewing the large chunks of food into small pieces. The cutting or breaking down of food by tearing, grinding, and chewing is what we call mechanical digestion. Meanwhile, let us be familiar to our saliva. It helps to moisten food and contains the digestive enzyme amylase. The presence of saliva in the ingestion process starts the second type of digestion, which is chemical digestion. The enzyme amylase is essential for breaking down starches into sugar. The food mixed with saliva that forms into a ball inside your mouth is called bolus. After the initial digestion of food, your tongue helps in pushing the bolus by swallowing the food to throat and into the opening of esophagus. The primary function of your esophagus is to carry food and liquid from your mouth to your stomach. This happens through the process called peristalsis. Peristalsis is a series of wave-like muscle contractions that move food through the digestive tract. It starts in the esophagus where strong wave-like motions of the smooth muscle move balls of swallowed food to the stomach. Do you think it is very important that you chew the food that you take well before it? If your answer is yes, then you are correct, my dear learners. That is why ingestion is very important to our digestion. Without following it, our digestive system will get completely ill and sick. Let us now proceed to absorption. Do you have any idea what this is all about? Correct. Absorption is a complex process that happens in the small intestine. 90% of ingested water, vitamins, minerals, carbohydrates, proteins, and lipids are absorbed by the small intestine. The intestine has lining called the villi. These are the finger-like projections that serve as the lining of the intestine walls. These villi are covered by villi, which further increases surface area for absorption. The presence of villi and microvilli in the intestine walls plays a big role in the absorption process of nutrients in the food. The process of absorption in the small intestine begins once the digested food from the stomach moves in the small intestine. The nutrients from the digested food are absorbed by the inner walls of the small intestine into the bloodstream. Because the nutrients are small enough, they may pass or be transported across the epithelial cells of the gastrointestinal tract. The nutrients are absorbed by processes of passive diffusion, facilitated diffusion, and active transport. The process of absorption is very important because through this process, we can get the nutrients out from the food we eat and will be further used by the cells throughout our body.
Alright, you just have learned about the ingestion and absorption. I think it is now the time for trivia time. Did you know that your body can move your food through the digestive system even while you are standing on your head? It is not connected to gravity because it works with your muscles. How wonderful our digestive system truly is, right, my dear learners? It can totally bypass and defy gravity. But then again, this is still a reminder to all of us so that we will not abuse it and so we can prevent ourselves from being sick. Balanced diet with proper discipline to eating and exercise will help keep us away from having digestive problems. In fact, according to research, aerobic exercise is the best type of exercise to keep your digestive tract in good shape. Now that you have completely understood our lesson for today, I guess it's the right moment for quiz time. Write down your answers in a piece of paper. And for those who are in the live stream with me, please type your answer in the comment box. Let this quiz begin. For question number 1, where does digestion begin? Where does digestion begin? Letter A, mouth. Letter B, stomach. Letter C, small intestine. Or letter D, large intestine. I repeat, letter A, mouth. Letter B, stomach. Letter C, small intestine. Or letter D, large intestine. The correct answer is letter A, your mouth. Digestion process begins when you put food in your mouth. Next question. This help in breaking down food by grinding and chewing the large chunks of food into small pieces. I repeat, this help in breaking down food by grinding and chewing the large chunks of food into small pieces. Letter A, mouth. Letter B, nose. Letter C, tongue. Or letter D, teeth. Letter A, mouth. Letter B, nose. Letter C, tongue. Or letter D, teeth. Very good, my dear learners. The correct answer is letter D, teeth. Our teeth help in breaking down food by grinding and chewing large chunks of food into small pieces. Next question. What do you call the ball formed after saliva mixed with the food? I repeat, what do you call the ball formed after saliva mixed with the food? Letter A, bolus. Letter B, molus. Letter C, mucus. Or letter D, gallus. I repeat, letter A, bolus. Letter B, molus. Letter C, mucus. Or letter D, gallus. Okay, the answer is letter A, bolus. The food mixed with saliva that forms into a ball inside your mouth is called a bolus. Next question. The cutting or breaking down of food by tearing, grinding, and chewing is what we call, I repeat, the cutting or breaking down of food by tearing, grinding, and chewing is what we call letter A, chemical digestion. Letter B, potential digestion. Letter C, kinetic digestion. Or letter D, mechanical digestion. Well done, my dear students. The correct answer is letter D, mechanical digestion. The cutting or breaking down of food by tearing, grinding, and chewing is what we call mechanical digestion. Finally, for the last item, through this process, we can get the nutrients out from the food we eat
and will be further used by the cells throughout our body. Through this process, we can get the nutrients out from the food we eat and will be further used by the cells throughout our body. Letter A, absorption. Letter B, ingestion. Letter C, assimilation. Or letter D, excretion. Excellent work, my dear students. The correct answer is letter A, absorption. The process of absorption is very important because through this process, we can get the nutrients out from the food we eat and will be further used by the cells throughout our body. Did you all get the correct answers? Excellent work, my dear learners. That is another great job. This time, I want you to label the parts of the digestive system by completing the statements below. Please type your answer in the comment box. Are you ready? Let us start. Number 1. The moment you put food in your blank, the digestion process begins. What do you think is the answer? Very good. It is your mouth. Let us continue. Number 2. Our blank help in breaking down food by grinding and chewing the large chunks of food into small pieces. The correct answer is teeth. Next, after the initial digestion of food, your blank helps in pushing the bolus by swallowing the food. The answer to this is your tongue. Very good, my dear learners. Finally, for the last label, the primary function of your blank is to carry food and liquid from your mouth to your stomach. What is the answer? Well done. It is your esophagus. Did you all get the correct answers? If yes, good job, my dear young scientists. You made me proud. Let us now wrap up today's lesson. The digestive system consists of different phases or processes such as the ingestion, absorption, assimilation, and excretion. Ingestion is the first process of digestion and it refers to the entry of food into the alimentary canal through the mouth. Mouth, tongue, teeth, and saliva work together to perform the ingestion process. In the mouth, the presence of the enzyme amylase in our saliva helps in digesting the food we eat. The presence of different enzymes in our stomach also helps in the chemical digestion of the food. The second phase of digestion is the process of absorption. It is the process in which the nutrients from the digested food are being absorbed and distributed into the bloodstream. Most of the absorption process happens in the small intestine. The lining of the small intestine has finger-like projections called the villi and the microvilli, which increases the surface area for absorption. The nutrients are absorbed by processes of passive diffusion, facilitated diffusion, and active transport. Finally, 90% of ingested water, vitamins, minerals, carbohydrates, proteins, and lipids are absorbed by the small intestine. Time flies really fast. I'm afraid our discussion has reached its end. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot again today. Remember, our digestion is a patient system.
It needs longer time chewing before we completely swallow the food we eat, or else we will be constipated. This too is true to our lives. Let us not be greedy in life and always be humble and grateful to what we already have. Like what I always say, impossible is not a scientific term. Keep safe, stay home, always wear face masks, and trust that we will overcome this pandemic. Once again, this has been Teacher Christian, your Science Grade 8 Anchor teacher for today. Join me again on Wednesday for another amazing explanation in Science 8. Have a nice day! One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Wagi sa kaalaman. Kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan. Kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhing ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman. Kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801.
My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac and also live in Converge Cable TV Channel 100 and Facebook Live. I am Luwalhati A. Vihiga, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8, is streaming live from Marawi National High School, Kamiling, Tarlac. How are you feeling today? I hope everybody is doing fine. We are now in the fourth quarter, week 1. First of all, I want to congratulate you, dear learners, for successfully finishing third quarter. Let us thank the Lord God Almighty for guiding us in our journey. Let us, let us not stop praying for His continued guidance and mercy. And now, I am inviting you to join us in starting this quarter with another meaningful learning experience at the comfort of your home. At this time, I want you to prepare your compendium of notes in Mathematics 8 and Learning Activity Sheet. Likewise, bring out your pen and notebook so you can take down important notes as we go along with the lesson. Are you ready, learners? Be sure you are in good and comfortable learning environment so you can understand our topic very well. Our lesson for today is illustrating theorems on triangle inequalities, specifically exterior angle inequality theorem. Before we start, I want to ask you this question. When does less become more? Oh, the question is somewhat tricky, isn't it? Do you have any idea? Okay, dear learners, just brace yourself because you will know the answer to this question at the end of this session. For today's lesson, you are expected to 1. Define and identify interior angle, remote interior angle, and exterior angle of a triangle. And 2. Illustrate exterior angle inequality theorem. To better understand our lesson, let us first familiarize ourselves with the concept of inequality, adjacent, and linear pair. Inequality. This word has prefix in, which means not. It has suffix et, which means the state of being. Therefore, inequality means the state of being not equal. One entity is greater or lesser than the other. In mathematics, we use the symbols less than, greater than, or not equal to express inequality. Next is adjacent. It means adjoining something else. When we say adjacent angles, angle 1, we refer to angles having a common vertex and side. In the given figure, angle 1 and angle 2 are adjacent since they are joined by ray AC. Then we have linear pair. Linear pair is a pair of adjacent angles whose sum of the measure is equal to 180 degrees. In the given figure, angle 1 and angle 2 form a linear pair.
At this time, you are now ready to tackle our lesson. Let us examine figure number 1. Drawn in the figure is triangle ABC, where vertex A is also named as angle 1, vertex B as angle 2, and vertex C as angle 3. Side AC is extended, forming ray CD and forming angle 4. We know that a triangle has three interior angles. Prefix in means inside. So we have angle 1, angle 2, and angle 3. Exterior angle. The prefix x means outside. So the exterior angle of a triangle is an angle which forms a linear pair with an interior angle of a triangle. Recall that a linear pair of angles is a pair of adjacent angles. In the figure, exterior angle is angle 4. Remote interior angles. The word remote means far. So, remote interior angles are angles that do not form a linear pair with an exterior angle of a triangle. In the figure, the remote interior angles are angle 1 and angle 2. Let us know more about exterior angle and remote interior angles of a triangle by examining figure number 2. Drawn in the figure is triangle ABC, where all the sides are extended. Vertex A is also named as angle 1, and the extended sides form angle 8 and angle 9. Vertex B, also named as angle 2, and the extended sides form angle 6 and angle 7. Vertex C, also named as angle 3, and the extended sides formed angle 4 and angle 5. Let us identify the exterior angles and the remote interior angles. Exterior angle 4. The remote interior angles are angle 1 and angle 2. Exterior angle 5. The remote interior angles are angle 1 and angle 2. Exterior angle 6. The remote interior angles are angle 1 and angle 3. Exterior angle 7. The remote interior angles are angle 1 and angle 3. Exterior angle 8. The remote interior angles are angle 2 and angle 3. Exterior angle 9. The remote interior angles are angle 2 and angle 3. This time, we will discuss the first theorem on inequalities in triangle, the exterior angle inequality theorem. Exterior angle inequality theorem. This theorem states that the measure of an exterior angle of a triangle is greater than the measure of either of its two remote interior angles. Looking at the given figure, angle 4 is the exterior angle and angles 1 and 2 are the remote interior angles. Therefore, measure of angle 4 is greater than the measure of angle 1, and measure of angle 4 is also greater than the measure of angle 2. And we also have exterior angle theorem. This theorem states that for any triangle, the measure of an exterior angle is equal to the sum of the measures of its two remote interior angles. Referring to the same figure, since angle 4 is the exterior angle and angles 1 and 2 are the remote interior angles, then measure of angle 4 is equal to the sum of the measures of angle 1 and angle 2. In symbol, measure of angle 4 is equal to the measure of angle 1 plus measure of angle 2.
Did you understand, dear learners? That's great. Now, I am going to present to you how to find four angle measures with respect to triangles. Drawn in the figure is a triangle whose interior angles are labeled as x, y, and z. An exterior angle measuring 70 degrees forms a linear pair with x. Another exterior angle measuring 150 degrees forms a linear pair with y. Find the measure of x, y, and z in the figure. I repeat. Drawn in the figure is a triangle whose interior angles are labeled as x, y, and z. An exterior angle measuring 70 degrees forms a linear pair with x. Another exterior angle measuring 150 degrees forms a linear pair with y. Find the measure of x, y, and z in the figure. Here is the solution. To find the value of x, we will use the equation x plus 70 is equal to 180 degrees, since the angles form a linear pair. Hence, x is equal to 180 minus 70, then x measures 110 degrees. Also, to find for y, we will use the equation y plus 150 is equal to 180. Since the angles again form a linear pair. Simplifying it further, it becomes y is equal to 180 minus 150. Therefore, y is equal to 30 degrees. To find for the value of z, we will use the equation z plus x is equal to 150. Since the sum of the remote interior angles is equal to the exterior angle. Substituting the value of x, it becomes z plus 110 is equal to 150. Simplifying it further, it becomes c is equal to 150 minus 110. Therefore, z is equal to 40 degrees. Were you able to follow the solution, class? Here is another example for better understanding. On the figure is a triangle whose interior angles are x, y, and 50 degrees. An exterior angle forming a linear pair with y measures 92 degrees. Find the values of x and y in the triangle. And here is the solution. To find for x, we will use the equation x plus 50 is equal to 92 degrees. Why? That is by the exterior angle theorem. Simplifying it further, it becomes x is equal to 92 minus 50. Then x is equal to 42 degrees. To find for the measure of y, we will use the equation y plus 92 is equal to 180 degrees since the angle form a linear pair. And it becomes y is equal to 180 minus 92. Therefore, y measures 88 degrees. Did you understand, class? Very nice. Let us check if you really understood my explanation. Let's do drill number 1. Compare me. Drawn in the figure is triangle JOY. The interior angles are angle 4, angle 5, and angle 6. Side IJ is extended upward forming angle 2. Side JY is extended downward forming angle 3. Side YI is extended on the left forming angle 1. You are to compare the given measures by supplying greater than, less than, or equal to. I repeat. Drawn in the figure is triangle JOY. The interior angles are angle 4, angle 5, and angle 6. Side IJ is extended upward, forming angle 2. Side JY is extended downward, forming angle 3. Side YI
is extended on the left forming angle 1. You are to compare the given measures by supplying greater than, less than, or equal to. Number 1. Measure of angle 2 is blank measure of angle 5. Number 2. Measure of angle 1 is blank measure of angle 4 plus measure of angle 5. Number 3. Measure of angle 4 is blank measure of angle 3. Number 4. Measure of angle 1 plus measure of angle 6 is blank 180 degrees. And the last one, measure of angle 6 is blank measure of angle 2. I am going to give you 10 seconds to do it. Your time starts now. Let's find out if you got the correct answers. Before I will give you the correct answers, may I see your reactions? Will you write your answers in the comment box if you are watching via Facebook Live? I can now see your comments. Thank you for participating. Let us check. Measure of angle 2 is greater than measure of angle 5. Why? Yes, you are definitely correct. Angle 2 is an exterior angle. Next, measure of angle 1 is equal to measure of angle 4 plus measure of angle 5. Why? Yes, you got it right, dear learners. Angle 1 is an exterior angle. Then the next one, measure of angle 4 is less than measure of angle 3. What is the reason? Angle 4 is a remote interior angle. Measure of angle 1 plus measure of angle 6 is equal to 180 degrees. Why? Yes, you really understood our lesson. They form a linear pair. And the last one, measure of angle 6 is less than measure of angle 2. Why? Yes, you are really great. Angle 6 is a remote interior angle. Do you want more? Wow, I can feel that you are really enjoying. Let's do drill number 2. Find me. Given in the figure is triangle DAY where the interior angles are angle 4, angle 5, and angle 6. Angle 6 measures 28 degrees. Angle 2 is an exterior angle forming a linear pair with angle 4. It measures 130 degrees. Angle 3 is an exterior angle forming a linear pair with angle 6. Angle 1 is an exterior angle forming a linear pair with angle 5. You are to answer what is being asked. Number 1. Name 3 exterior angles. Number 2. Name the remote interior angles of angle 2. Number 3. Measure of angle 3 is equal to. Number 4. Measure of angle 4 is equal to. Number 5, measure of angle 5 is equal to. And the last one, measure of angle 1 is equal to blank. I am going to give you another 10 seconds to do it. Your time starts now. Okay, once again, may I see your answers in the comments section? I feel very happy seeing your active participation. Okay, let's check your answers. Name 3 exterior angles. We have angle 1, angle 2, and angle 3. Name the remote interior angles of angle 2. We have angle 5 and angle 6. Then the next one, measure of angle 3 is equal to 152 degrees. Why? Yes, it forms a linear pair with angle 6. And the next one, measure of angle 4 is equal to 50 degrees. Why? It forms a linear pair with angle 2.
Measure of angle 5 is equal to 102 degrees. Why? By exterior angle theorem, angle 5 and 6 must be equal to 130 degrees. Since angle 6 is 28 degrees, then angle 5 must be 102 degrees. And the last one, measure of angle 1 is 78 degrees. Why? Angle 1 and 5 forms a linear pair. Since angle 5 is 102 degrees, then angle 1 is 78 degrees. Were you able to get all the correct answers? Oh, that's fantastic. Now, let's evaluate how far have you understood our lesson. Let's do agree or disagree. Put thumbs up emoji if the statement is correct and thumbs down if otherwise. If angle A forms a linear pair with an interior angle of a triangle, then it is an exterior angle. Number 2, remote interior angles are interior angles of a triangle that forms adjacent to an exterior angle. Number 3, the measure of an exterior angle is equal to the sum of the measures of remote interior angles. Number 4, if angle B is an exterior angle, then its measure is always less than any of the remote interior angles. And the last one, if angle 1 is a remote interior angle and angle 2 is an exterior angle, then measure of angle 1 is greater than measure of angle 2. I will give you 5 seconds to do it and your time starts now. Okay, let's check your answers. Number 1, the answer is thumbs up. Number 2, thumbs down. Why? What makes it false? Yes, very good. Adjacent. It should be non-adjacent. Number 3, it is thumbs up. Number 4, thumbs down. Why? What makes it false? Yes, good job, dear learners. Less than. It should be greater than. And the last one, thumbs down again. Why? What is the reason? Yes, very nice. Greater than. It should be less than. Did you get a high score? Oh, that's great. Congratulations. If you got a low score, don't worry too much. You still have time to make up. For deeper understanding of our lesson, you do drill number 4, exercises 1 to 10, pages 4 to 5 in your learning activity sheet as your assignment. Before we end, let us go back to the question I posted at the beginning of our lesson. When does less become more? When our life is less of worries because it is great of God's abundance and provision, we should be more of sharing our blessings to others. When our life is less of good health, we should be more hopeful that God will grant us total healing. When our life is less of sadness because everything is on its right track, we should be more prayerful. When our life is less of a family or friend because of envy, jealousy, or betrayal, we should be more compassionate and forgiving. Let us be less of earthly doings and become more closer to God, our Almighty Father. That was a great learning experience with you, dear learners. I hope you enjoyed and learned from our lesson for today. Thank you for your active participation. That's all for today. Tune in again every Mondays and Wednesdays at 2 to 2:25 in the afternoon for more grade 8 mathematics lessons. Only here at RTV Tarlac Channel 26 Aral TarlakHenyo. Again, this is Luwalhati A. Vihiga, your teacher broadcaster for today. Stay safe and God bless everyone. Till next time.
saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagsagawa kamakailan ng Department of Agriculture katuwang ang National Commission on Indigenous Peoples Bamban Service Center ng pagsasanay sa pagtatanim at pagproseso ng saging sa San Vicente, Bamban, Tarlac. Dinaluhan ang aktibidad ng mga benepisyaryo ng programang Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo o 4K. Kabilang din sa mga dumalo sa pagsasanay ang mga katutubong Burog Indigenous People Agriculture Cooperative at Socorro Abiling Tribe Women's Association. Ayon kay Department of Agriculture Regional 4K Program Focal Person Mimito Loyon III, layunin ng programa na palawigin pa ang kaalaman ng mga katutubong magsasaka sa tamang paraan ng paggugulay at paghahayupan. Bukod dito, nagkaroon din ng needs assessment upang malaman ng mga nararapat na interbensyon na nais matanggap ng mga katutubong magsasaka. Dalawang mag-aaral mula sa College of Architecture and Fine Arts ng Tarlac State University ang nag-uwi ng parangal kamakailan mula sa Vision Petron National Student Art Competition 2022. Ang mga nagwagi ay sina Shane Nicole De Leon sa kategoryang Digital Art at ang obra nitong Tomorrow's Dream Today, at si Francis Adrian Bayudan sa kategoryang Oil o Acrylic at ang kanyang obrang Liwanag ng Pag-asa. Bukod pa rito, dalawang mag-aaral ng arkitektura at 3 pang mag-aaral ng fine arts ang nanalo ng big medals and merits sa San Kritikerang International Painting Competition 2022 na ginanap sa India. Tuberculosis. Ang TB ay isang seryosong sakit. Kapag ikaw ay nakaranas ng kahit ano sa mga sumusunod: ubo, lagnat, pananakit ng dibdib, pagbaba ng timbang, pagkawala ng gana sa pagkain, kumonsulta agad sa inyong health center. Libre ito. Hindi ito dapat ikahiya dahil ito'y nagagamot na. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Consult tayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na, yan ang Balanggiga Bells.
Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Ito rin ay mapapanood sa Channel 100 kung kayo ay may converged cable, YouTube at Facebook Live. Ako si Ma'am Joffe, ang teacher broadcaster ninyo para sa Filipino Ikawalong Baitang. Kayo ay kasalukuyang nakikinig sa remote live broadcast mula sa San Rafael, Tarlac City. Handa na ba kayo sa panibagong araw nito? Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan kayo ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0920-340-4008. Muli, 0920-340-4008. At ating sisikapin sagutan bago matapos ang talakayan. At kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan na lamang namin ito offline. At kung kayo naman ay may mga sagot sa aking inihandang pagsasanay, maaari ninyo itong i-type o i-chat sa ating Facebook Live, RTV Tarlac, Channel 26. Pumwesto na sa pinaka-komportableng upuan, kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating pagsasanay maya-maya. At maaari rin ninyong itala ang mga mahalagang detalye mula sa ating aralin ngayon. Kunin din ang inyong mga compendium upang makasunod sa ating talakayan. Ito ay mula sa pahina 2 hanggang 9. Alam kong handa na kayo. Kaya atin nang simulan ang ating talakayan. Tatandaan. Makinig upang matuto. Tumutok upang maunawaan. Mag-isip upang magbigay ng opinyon o saloobin. Napakahusay ninyo sa mga nagdaang talakayan. Ngayon naman, ating tutunguhin ang akdang tunay na maipagmamalaki natin mula sa ating mga lolo at lola hanggang sa ating mga ate at kuya ay naririnig natin ang walang kapantay na pagmamahalan ng dalawang magsing irog na kahit anumang hadlang ay di sila magpapatalo. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Magkakaroon tayo ng isang pagsasanay na pinamagatang Complete Me. Buuin ang mga salita upang mahulaan ang nilalaman ng kahon batay sa mga aklat na nasulat sa panahon ng Kastila. Muli, ito ang ating panuto. Buuin ang mga salita upang mahulaan ang nilalaman ng kahon batay sa mga aklat na naisulat sa panahon ng mga Kastila. Sa unang bilang. Ano kaya ito? Ito ay kwento ukol sa 3 prinsipe at kanilang pakikipagsapalaran. Ito ay tinalakay nyo nung una o nung ika-7 baitang nyo. Ano kaya ito? Ikalawang bilang. Ito ay sinulat ni Jose Rizal na ang pangunahing tauhan ay sila Crisostomo
Ibarra at Maria Clara. Ano kaya ito? Sa ikatlong bilang naman tayo. Ang pangunahing tauhan naman ito ay si Simon at si Igas Sagani. Isinulat din ito ni Jose Rizal. Ano kayang aklat ito? At tungo na tayo sa ika-4 na bilang. Wagas na pagmamahalan ang naging lakas nila sa paglaban sa kaliluhan ni Conde Adolfo. Ano kaya ito? Nahulaan na ba? Nahulaan ba ninyo ang mga salitang hinahanap? Kaya't atin nang tunguhin kung tama ang inyong mga kasagutan. Sa unang bilang, ano kaya ang sagot? Mahusay! Ibong Adarna. Ito ay kwento ukol sa 3 prinsipe at ang kanilang pakikipagsapalaran na naging aralin ninyo noong kayo ay nasa ika-7 baitang. Mula naman sa ikalawang bilang, ito ay Noli Me Tangere. Ito ay sinulat ni Jose Rizal na ang pangunahing tauhan ay si Crisostomo Ibarra at Maria Clara. Ito naman ay inyong tatalakayin sa ika-9 na baitang. Ikatlong bilang, ito ay ang aklat ng El Filibusterismo. Ang pangunahing tauhan dito ay si Simon at si Isagani. At ang pinakahuli at tiyak kong nahuhulaan na natin ay ang Florante at Laura. Ito naman ay tungkol sa wagas na pagmamahalan na ang naging lakas nila ay ang paglaban sa kaliluhan ni Conde Adolfo at siyang atin namang tatalakayin. Nakuha ba ninyo lahat ng tamang sagot? Mahusay! Ikinagagalak kong malaman na kayang-kaya na natin matukoy ang mga akdang nagbibigay inspirasyon at aral sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, tayo na at tumungo sa ating tunay na talakayan na may pamagat na Kaligirang Pangkasaysayan ng Florante at Laura. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay mula sa Most Essential Learning Competency na natitiyak ang kaligirang kasaysayan ng akda sa pamamagitan ng pagtukoy sa kalagayan ng lipunan sa panahong ito, pagtukoy sa layunin ng pagsulat ng akda, at pagsusuri sa epekto ng akda pagkatapos itong isulat. Nasubukan niyo na bang magmahal? Alam ko ang inyong mga sagot ay oo, opo. Tama. Bawat isa sa atin ay marunong magmahal. Sa kapwa, sa bansa, sa pamilya, kaibigan, at mga taong nakapaligid sa atin. Sa talakayang ito, matutunghayan natin na ang pagmamahal ang dahilan kung bakit naisulat ang Florante at Laura. Kaya't, simulan na natin. Ang Florante at Laura ay isinulat ni Francisco Balagtas Baltasar noong 1838, noong panahon ng pananakop ng Espanyol sa bansa. Sa panahong ito, mahigpit ang ipinapatupad na sensura. Kaya't ipinagbawal ang mga babasahin at palabas na tumutuligsa sa pagmamalabis at kalupitan ng mga Espanyol. Dahil sa pagkontrol ng mga Espanyol, ang mga aklat na nalimbag sa panahon ito ay karaniwang patungkol sa rehiyon o kaya'y sa paglalaban ng mga Moro at Kristiyanong tinatawag ding komedya o Moro. Gayon din ng mga diksyonaryo at aklat na panggramatika. Sa kabila ng mahigpit na sensura ng mga Espanyol, ay naging matagumpay si Balagtas na mailusot ang kanyang awit dahil sa rehiyon at paglalaban ng mga Moro at Kristiyano rin na ang tema. Ginamit niya rito, bagamat
Naiugnay niya ito sa pag-iibigan nina Florante at Laura. Naitago niya sa pamamagitan ng paggamit ng alegorya ang mensaheng tumutuligsa at pagtutol sa kalupitan at pagmamalabis ng mga Espanyol. Gumamit din siya ng simbolismong kakikitaan ng pailalim na diwa ng nasyonalismo. Ang mga tauhan at mga pangyayaring nagdulot ng kaawa-awang kalagayan ng kaharian ng Albania ay kasasalaminan ng mga naganap na kaliluan, kalupitan, kawalang katarungan sa Pilipinas sa pamamahalang ng mga Espanyol. Masasalamin din sa akda ang tinutukoy ni Loco K. Santos na 4 na himagsik na naghari sa puso at isipan ni Balagtas. Ito ang mga una, ang himagsik laban sa malapit na pamahalaan. Ikalawa, ang himagsik laban sa higwaang pananampalataya. Ikatlo, ang himagsik laban sa mga maling kaugalian. At ang 4, ang himagsik laban sa mababang uri ng panitikan. Tatandaan, ang Florante at Laura ay itinuturing na isang obra maestra ng panitikang Pilipino at sinasabing nagbukas ng landas para sa panulaang Tagalog noong ika-1900 taon. Isinulat niya kasi ang kanyang akda sa wikang Tagalog sa panahong ang karamihan sa mga Pilipinong manunulat ay nagsusulat sa wikang Espanyol. Ang awit ay inialay niya o inialay ni Balagtas kay Celia o mas kilala na Maria Asuncion Rivera, ang babaeng minahal niya ng labis at pinagmulan ng kanyang pinakamalaking kabiguan. Sinasabing isinulat niya ito sa loob ng selda kung saan siya ay nakakulong dahil na rin sa maling paratang ni Nanong Kapuli. Ang malabis na kasakit, kabiguan, kaapihan, himagsik, kawalang katarungang naranasan ni Kiko sa lipunan kanyang ginagalawan ay siyang nagtulak sa kanya upang likhain ang walang kamatayang Florante at Laura. Ang awit na ito ay nagsilbing gabay at nagturo sa mga Pilipino ng maraming bagay. Ito ay naglalaman ng mahalagang aral sa buhay tulad ng wastong pagpapalaki sa anak, pagiging mabuting magulang, pagmamahal, pagmamalasakit sa bayan, pag-iingat laban sa mga taong mapagpanggap o mapagkunwari at makasarili, ang pagpapaalala sa madla na maging maingat sa pagpili ng pinuno sapagkat napakalaki ng panganib na dulot sa bayan ng pinunong sakim at mapaghangad sa yaman. At ang huli, ipinakita rin sa akda ang kahalagahan ng pagtulong sa kapwa maging doon sa may magkakaibang reliyon tulad ng Muslim at Kristiyano. At sa panahon naman ng mga kababaihan ay mailalarawang mahinhin, hindi makabasag pinggan at mahina, binigyang diin sa akda ang taglay na lakas ng kababaihan sa katauhan ni Plerida, isang babaeng Muslim. Sa halip na maging sunod-sunuran lang sa makapangyarihang kalalakihan sa kanyang paligid tulad ng nakagawian ng mga kababaihan noon, pinili niyang tumakas mula sa mapaniil na sultan at harapin ng mag-isa ang mapanganib sa labas ng palasyo at mga kagubatan upang hanapin ang kanyang nawalay na kasintahan. Siya rin ang pumutol sa kasamaan ng buhong na si
Rodolfo sa pamamagitan ng kanyang palaso. Ito'y mga katangiang taliwas sa mga katangiang madalas gamitin sa paglalarawan sa mga kababaihan, lalo na noon. Sa halip na siya ay hinanap at iniligtas, siya ang naghanap at nakapagligtas sa buhay ng kapwa niya babae. Ang akda rin ay gumabay hindi lamang sa mga pangkaraniwang tao, kundi gayon din sa mga bayaning nagmulat sa diwang makabayan ng Pilipino. Ito ay sina Dr. Jose Rizal, na sinasabing si Dr. Jose Rizal ay nagdala ng kopya ng Florante at Laura habang siya'y naglalakbay sa Europa at naging inspirasyon niya sa pagsulat ng Noli Me Tangere. Samantalang kasama rin dito ay si Apolinario Mabini. Siya ang sumipi sa pamamagitan ng sarili niyang sukat kamay ng kopya ng awit habang siya ay nasa Guam noong 1901. Ngayon, alam na natin ang kaligirang pangkasaysayan ng Florante at Laura. Tatandaang mabuti. Bagamat napakatagal ng panahon mula nang isinulat ni Balagtas ang awit, ay hindi mapasusubaliang ang mga aral na taglay nitong gumabay sa ating mga ninuno at mga bayani ay nananatiling makabuluhan, angkop, makagagabay pa rin sa mga Pilipino hanggang sa kasalukuyang panahon. Ngayon, tumungo naman tayo sa maikling pagsasanay. Batay sa inyong napakinggan na aralin, ang inyong mga kasagutan ay maaari ninyong i-chat sa ating Facebook Live. Ang panuto natin, basahin at suriin ang mga pangungusap. Pagkatapos ay ibigay ang mga letra ng 3 pahayag na maaaring mahinuwa o matukoy ang may kaugnayan sa unang bilang natin. Ulitin ko ha, pipili lang kayo ng 3. Sa kalagayan sa lipunan ng akdang na isulat. A. Karamihan sa naisulat noon ay nasa wikang Espanyol. B. Malayang nakasusulat ang mga Filipino sa wikang Ingles. C. Makatarungan ang mga namumuong Kastila, kaya't malayang naisusulat ang mga Pilipino ang kanilang saloobin. D. Nangingibabaw na sa mga naisulat sa panahong ito ang tema ukol sa relihiyon. At E. Mahigpit ang sensura. Ipinagbabawal ang pagtuliksa sa kalupitan ng mga Kastila sa mga Pilipino. Ulitin ko, pipili kayo ng 3 dyan. Sa ikalawang bilang, muli pipili rin kayo ng 3. Ayon naman sa layunin, sa pagsulat ng akda, mailarawan ang sumulat ang kabiguan, kaapihan, kawalang katarungan sa lipunang ginagalawan. B. May pagyabang ang akdang na isulat. C. Makabuo ng isang akdang inaalay sa nagpatibok sa kanyang puso. D. Maipahayag ang nagahari sa loobin sa puso batay sa pamahala ng mga Kastila. O E. Makabenta ng marami ang kanyang akda. So, 3 ulit ang pipiliin nyo. Tungo naman tayo sa 3 bilang. Batay sa mga naging hinuha mo sa titik A at titik B, alin sa mga ito ang maaaring epekto sa mambabasa? Bilugan ang letra na para sa iyo ang pinakamahusay na sagot. Sa A, napapahalagahan ng kabataang tulad ko ang mga akdang naisulat lalo't may kinalaman sa tunay na karanasan sa buhay ng sumulat na maaaring maging gabay sa pang-araw-araw na buhay. B, ang tao ay dapat na pantay-pantay sa kalagayan panlipunan sa pagtamo ng edukasyon, pananampalataya, pati na rin sa larangan ng pag-ibig. At huli, malayang nakapagpapahayag ng saloobin ng tao upang maibahagi ito sa iba. Alam kong handa na kayo at may sagot na kayo. Kaya't atin nang isa-isain ang inyong mga kasagutan. Sa unang bilang, sa kalagayan sa ating lipunan ng akdang na isulat, ang mga tamang sagot natin ay A, D, E. A, karamihan sa naisulat noon ay nasa wikang Espanyol.
Di nangingibabaw sa mga naisulat sa panahong ito ang tema ukol sa relihiyon. At mahigpit ang seksura. Kaya ipinagbabawal ang pagtuliksa sa kalupitan ng mga Kastila sa mga Pilipino. Pero sabi ko nga ulit, si Balagtas ay nakalusot at nakapagsulat siya sa wikang Tagalog. Ikalawang bilang. Layunin sa pagsulat ng akda. A. Mailarawan ng sumulat ang kabiguan, kaapihan, kawalang katarungan sa lipunang ginagalawan. C. Makabuo ng isang akdang inaalay sa nagpatibok sa kanyang puso. D. Maihayag ang nagaharing saloobin sa puso batay sa pamamahala ng mga Kastila. Ang tamang sagot natin, o ang tatlong tamang sagot natin ay A, C, at D. Ngayon, tungo tayo sa ikatlong bilang. Sabi nga dito, batay sa mga naging hinuha mo sa titik A at letrang ba, alin sa mga ito ang maaaring epekto sa mambabasa? Ibigay ang letra na para sa iyo ang pinakamahusay na sagot. Alam ko marami kayong ibang sagot. At isa na rito ang letrang A, na napapahalagahan ng kabataang tulad ko ang mga akdang na isulat lalo't may kinalaman sa tunay na karanasan sa buhay ng sumulat na maaaring maging gabay sa pang-araw-araw na buhay. Alam kong nasagutan nyo ang tatlong bilang na meron tayo dahil tumutok kayo ngayong araw. Tatandaan, mahalaga sa bawat isa na maunawaan natin ang mga akdang isinulat ng ating mga mahal na manunulat, sapagkat ang mga ito ay magsisilbing gabay ng bawat isa sa pang-araw-araw na pamumuhay. Katulad ng isinulat ni Balagtas, dito nagpapakita niya ang kahalagahan ng pagmamahal, pakikipaglaban at pagsunod sa mga bagay na dapat natin sundin. Ang wagas niyang pagmamahal kay Celia ay isa sa dahilan niya ng pagsulat ng Florante at Laura. Ating subaybayan ang iba pang talakayan upang uukol sa Florante at Laura tuwing Lunes at Miyerkules. Naway, lubos niyong naunawaan ang ating aralin ngayon. Siguraduhin palagi kayong tumutok sa ating paaralang panghimpapawid. Ako si Ma'am Joffe Fisher, ang inyong guro sa Filipino, ikawalong baitang. Laging tatandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Kaya't hanggang sa muli! One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Kamakailan ay nilampasan ng mga bagong lisensyadong electrical engineers at master electricians ng Tarlac State University ang national passing rate sa April 2023 Registered Electrical Engineer at Registered Master Electrician Licensure Examination. Ang passing rate para sa mga unang kumuha ng RAE boards ay 72.55%, habang ang institutional passing rate ay 63.49%.
Samantala, ang mga unang kumuha ng RME boards mula sa nasabing universidad ay may 80% na passing rate. Nagtala ang TSU ng 55.56% na institutional passing rate laban sa 42.21% na national passing percentage. Sa pangkalahatan, 40 na bagong RAEs at 5 RMEs ay mula sa universidad. Nagsagawa naman kamakailan ng City Government of Tarlac sa pamumuno ni Mayor Christy Angeles ng Information Education Campaign tungkol sa Ecological Solid Waste Management. Katuwang ang City Environment and Natural Resources, inilunsad ang Information Education Campaign sa Tibag Elementary School kung saan nilahukan ito ng mga estudyante ng nasabing paaralan. Layunin ng programa na turuan ng mga bata sa tamang pagtatapon, pagsisegregate, at pagre-recycle ng basura alinsunod sa RA 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Sa Paniki, Tarlac, libreng namamahagi ng gamot pambata ang Municipal Government of Paniki sa inisyatibo ni Mayor Max Rojas at Vice Mayor Aida Ben Rojas. Libreng makatatanggap ng gamot tulad ng amoxicillin, ascorbic acid, cetirizine at paracetamol ang mga batang may edad 0 hanggang 2 taon. Para makakuha ng libreng gamot, mangyari lamang na magtungo sa second floor ng Municipal Hall Building ng Paniki, Tarlac. Bahagi ito ng patuloy na inisyatibo ni Mayor Max Rojas at Vice Mayor Aida Ben Rojas na pagtutok sa kalusugan ng bawat Panikenyo. Isinagawa kamakailan ang assessment of the resources and capabilities of the local government units in providing agriculture and fisheries extension services para sa sektor ng agrikultura sa lungsod ng Tarlac. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ni Tarlac City Mayor Christy Angeles kaugnay ang Agricultural Training Institute at Department of Agriculture Regional Field Office 3 upang bigyang tanawin ng kasalukuyang disenyo, pagpapatupad ng agrikultura at mga serbisyo sa pagpapalawak ng palaisdaan sa bansa. Dumalo sa nasabing aktibidad ang City Agriculture Office na pinangunahan ni City Agriculturist Norma P. Tungol upang magbigay panayam at mangolekta ng impormasyon sa pangkat ng proyekto mula sa Central Luzon State University at Tarlac Agricultural University. Kabilang sa aktibidad ay ang Provincial Agriculture and Fisheries Extension System, Local Government Unit, Central State University, Tarlac Agricultural University at Provincial Agriculture Office. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac
Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo, mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa ay siyam na baitang ginang Catherine H. de Chavez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Capas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga pagbabago sa kanyang talento, kakayahan, at hilig at naiuugnay ang mga ito sa pipiliing kursong akademiko, teknikal bokasyonal, sining at palakasan o negosyo. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata, ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 201 hanggang 219. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ay mayroon muna akong ipapakita na mga larawan sa inyo. Suriin ninyong mabuti ang mga larawan at tukuyin kung ano ang nais ipakita nito. Nasuri mo na bang mabuti ang mga larawan? Ano ang masasabi ninyo? Ayon kay Christine de Chavez ng Cristo Rey High School, ang mga larawan ay nagpapakita ng talento, hilig at mga pangarap sa buhay. Ayon naman kay Mac Peter Tan mula sa Capas National High School, ang mga larawan ay nagpapakita ng mga taong maiba-ibang propesyon o trabaho. Mahusay mga anak! Ang mga larawan ay nagpapakita ng mga talento, hilig, mga pangarap, at trabaho o hanap buhay sa mundo ng paggawa. At malaki ang kinalaman o kaugnayan ng mga ito sa ating aralin ngayon. Sa episode natin ngayon, tatalakayin natin ang mga pansariling salik sa pagpili ng track o kursong akademik, technical vocational, sining at disenyo, at sports.
Handa ka na ba? Ang malimit na tanong ng taong hinihintay ang iyong paghahanda sa isang gawain. Madalas ito rin ang linya na iyong guro bago ang pagsusulit o di kaya naman ito ay nasasambit ng isang game master sa kanyang contest bago magsimula ang kompetisyon o laro. Kawili-wiling tanong, ngunit nakakagulat kung paano ito sasagutin ng mabilisan. Ikaw, handa ka na rin bang pumili ng nais mong kurso sa pagtuntong mo sa senior high school? Ito na ang huling markahan bago matapos ang iyong taon sa baitang siyam. Ngunit bago ito mangyari, kailangan mo munang magpasya at pumili para sa iyong sarili kung ano ang nais mong kuning kurso. Nais mo bang masagot ang mga tanong na iyan nang sigurado ka at nang walang alinlangan? May mga dapat bang pagpatayan sa mga pagpili mong ito? O sapat na bang makinig na lamang at umasa sa mga taong nakapaligid sa iyo? Ang mga tanong na iyan ay malinaw na sasagutin at ipaliliwanag sa iyo ng module na ito kasama na ang susunod na 3 pang bahagi ng markahang ito. Ang kaalaman na makukuha mo rito ang magsisilbing unang hakbang patungo sa direksyong minimithi mo at ang mga pangarap ng mga taong sa iyo ay nagtitiwala. Anak, mag-aral kang mabuti para sa iyong kinabukasan at para sa ating pamilya. Narinig mo na ba ito sa iyong nanay o tatay? Maging sa iyong lolo at lola? May ideya ka ba kung bakit nila ito sinasabi sa iyo? Bunga ng kanilang mga karanasan at karanasan ng iba nilang kakilala, ibinabahagi sa iyo ang ganitong payo. Matapos mong tuparin ang kanilang payo, may mga paghahanda ka bang ginawa para sa papasukin mong mundo pagkatapos ng pag-aaral? Ang mundo ng paggawa? Matapos mong magpamalas ng kaisipan sa pag-aaral, paghahasa ng iyong isipan sa mga pagsusulit, o pagbuo ng konsepto mula sa lahat ng iyong mga natutuhan, ano naman kaya ang paghahandang iyong ginawa upang makapili ng angkop o tamang track o kurso tungo sa hanap buhay o trabahong iyong papasukin? Pareho rin kaya ang mga ito noong ikaw ay nasa baitang 7? Nagbago na ba ito dahil sa maraming mga bagay na dapat mo munang isipin bago ka magpasya? Nais mo bang malaman ang mga pangunahing salik sa pagpili ng tamang track o kursong akademiko o teknikal vokasyonal, negosyo o hanap buhay, ngunit nauunahan ka ng agam-agam, pagkalito, dahil sa dami ng naghihikayat sa iyo o dahil sa impluwensya ng kapaligiran at sa lumalaking demand ng lipunan? Ang nakalulungkot dito ay hindi mo man lang masabi o maipahayag ang iyong tunay na pasya o nais na kuning track o kurso dahil may gusto ang iyong mga magulang para sa iyo. Maaaring hindi pa matatag ang iyong loob na ito ay sabihin at ipaliwanag. Hindi pa huli para sa iyo na magpasya para sa sarili at maging maligaya sa pinili mo ang iyong loob na ito ay sabihin at ipaliwanag. Hindi pa huli para sa iyo na magpasya para sa sarili at maging maligaya sa pinili mo. Ngayong nasa baitang siyam ka na, may kakayahan ka ng mag-isip at may malayang kilos loob na gabay mo sa paggawa ng mabuti. Ang iyong isip ay may kakayahang alamin at tuklasin ang anumang bagay na naisin. Dahil dito, pagkakataon na ikaw ay magpasya at may panahong nalilito sa pagpili ng anumang bagay o solusyon, nararapat na iwasan ang mabilisan at pinag-isipang kilos. Bago tayo magpatuloy sa ating talakayan, nais ko muna kayong imbitahan sa isang pagdiriwang. Ipagpapalagay nating ikaw ay nasa isang party o salo-salo. At ito ay dinaluhan ng iba't ibang pangkat o grupo ng mga taong may kanya-kanyang interes. Sa iyong pagpasok,
Alin sa mga grupong ito ang nais mong samahan? Unahin natin ang unang grupo ng mga tao. Ngayon naman, dumako tayo sa pangalawang grupo ng mga tao. Suriin nyo namang mabuti ang nasa pangatlong grupo ng mga tao. Ngayon naman, nasa ikaapat na tayo na pangkat o grupo ng mga tao. Ngayon naman, ating suriin ang panglimang grupo ng mga tao. At sa panghuli, ating siyasatin at suriing mabuti ang pang-anim na grupo ng mga tao. Nakapili na ba kayo ng grupo ang inyong sasamahan? Pagsusuring pansarili o self-assessment. Ito ang unang hakbang sa pagpaplano sa iyong kukuning kurso. Binubuo ito ng pagtingin at pag-unawa sa iyong sarili. Maaari itong gamiting batayan upang malaman kung ikaw ay nasa tama at angkop na kurso o trabaho. Mahalagang maglaan ng oras sa pag-iisip bago mamili dahil ito ang tutulong sa iyong makita ang kabuuan at ang iba't ibang anggulo ng sitwasyon. Mas maraming kaalaman sa mga bagay at sitwasyon, mas malinaw itong makikita. Mas malaki ang panahon at oras sa pag-iisip ng solusyon, mas malaki rin ang pagkakataon na maging angkop ito sa mga bagay na pinili o ninais. Malaya kang lumapit sa mga taong pinagkakatiwalaan at makapagbibigay sa iyo ng mabuting payo. Hindi ito maiaalis sa iyo dahil sila ang taong matatakbuhan natin sa oras na kailangan natin ng ating tulong. Sila ang may malaking impluwensya sa ating pagkatao. Bagaman ikaw ay may malayang isip at kilos, hindi pa rin ito sa lahat ng oras ay maaaring pagbatayan. Kailangan natin ang mga taong nakapaligid sa atin upang matulungan tayong magtimbang, magsuri ng mga bagay-bagay, at maggabay tungo sa tamang pagpapasya. Ayon kay Georgian Habermas, isang Alemang philosopher, tayo ay nilikha upang makipagkapwa at makibahagi sa buhay sa mundo, at ito ay nabubuo sa pagkomunikasyon ng kanyang mga kasapi. Ayon din sa kanya, nahuhubog lamang ng tao ang kanyang pagkakakilanlan sa pakikibahagi sa kanyang pagkikipag-ugnayan sa kapwa. Ito ay pananaw na etikal sapagkat may kinalaman ito sa magandang buhay para sa akin, para sa atin at sa ating lipunan. At moral dahil ibinibigay nito kung ano ang mabuti para sa lahat. Napakahalaga ng iyong bahagi sa iyong sarili, kapwa at sa lipunan dahil ikaw ang bumubuo sa pangkalahatan. Gamit ang kilos loob, nakapipili tayo sa mga pagpipilian, mabuti man ito o masama. Kaya nga, ang kalayaan ay hindi lamang para gawin ang sariling gusto dahil nagiging daan din ito upang ikaw ay magkamali sa pasya o pagpili. Maipapayo na suriing mabuti ang mga plano sa buhay upang maging batayan sa maayos na tatahaking karera. Ang isang kabataan na nais ng kalayaan na maging malaya ay kailangan na maikintal sa isip ang kanyang kapangyarihan na gamitin sa tama at mabuti ang kanyang pagpili. Sa yugtong kinalalagyan mo ngayon, mainam na matutuhan mo na ang buhay ay binubuo ng maraming pagpipilian. Lahat ng bagay sa mundo ay dapat na pag-isipang mabuti. Kahit ang taong ayaw pumili o magpasya, makialam sa isang bagay o sitwasyon ay pumipili pa rin sa isang aksyon o kilos, ang hindi pagpili o ang hindi pakikialam.
Dahil ang tao ay malaya at may kakayahang pumili, siya ay inaasahang maging mapanagutan sa piniling pa siya at maging masaya para dito. Kung babalikan mo ang baitang pito, pareho pa rin kaya ang kursong pinili mo noon sa ngayon? Kung iyon pa rin, ano ang naging batayan mo sa pagpili? Kung nagbago naman, ano naman ang mga dahilan ng pagbabago ng iyong isip? May mga pansariling salik sa pagpili ng tamang kurso o track o kursong academic, technical vocational, sining at disenyo at sports ayon sa iyong talento, kasanayan o skills, hilig, pagpapahalaga, mithiin at katayo ang pinansyal. Mahalaga na alam mo at tukoy mo ang iyong pansariling salik kung pipili ka ng track, kurso at hanap buhay upang mas maging agresibo ka na makamit ang tagumpay na nais mo. Kung alam mo ang iyong pansariling salik, mas abot kamay mo ang iyong tagumpay dahil hindi ka nagaanong mahihirapan sa pagharap mo sa mga balakid na kakaharapin mo dahil alam mo na kung ano ang iyong mga hakbang na gagawin. Bukod doon, kung gusto mo rin lahat ng ginagawa mo ay mas nagiging masaya ka, hindi mo kailangang piliin ang isang bagay na gawin dahil nag-e-enjoy ka nga sa track, kurso o hanap buhay na pinili mo. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang mga pansariling salik sa pagpili ng track o kurso ay daan sa pagkakaroon ng maayos at maunlad na hinaharap. Pangalawa, mahalagang maglaan ng oras sa pag-iisip dahil ito ang tutulong sa iyong makita ang kabuuan at ang iba't ibang anggulo ng sitwasyon. Pangatlo, ang isang kabataan na nais ng kalayaan ay kailangan na maikintal sa isip ang kanyang kapangyarihan na gamitin sa tama at mabuti ang kanyang pagpili. Pang-apat, ang pagsusuri sa epekto ng pansariling salik ay makapagbibigay ng tamang pasya upang maging produktibong mamamayan. At panlima, mahalaga sa kukunin mong track o kurso, hanap buhay o negosyo, sa hinaharap ay maibabalik mo sa Diyos kung anuman ang meron ka bilang tao. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, sinusunod ni Jan ang desisyon ng kanyang mga magulang sa pipiliin niyang kurso sa kolehiyo kahit hindi ito akma sa kanyang interes. Uulitin ko, sinusunod ni Jan ang desisyon ng kanyang mga magulang sa pipiliin niyang kurso sa kolehiyo kahit hindi ito akma sa kanyang interes. Kung ang inyong sagot ay mali, binabati ko kayo mga anak
Dahil sa pagpili ng kurso sa kolehiyo, higit na mainam kung ito ay akma at naaayon sa inyong hilig o interes. Para sa pangalawang bilang, ang track o kursong napili ni Jen ay hindi akma sa kanyang talento. Inuulit ko, ang track o kursong napili ni Jen ay hindi akma sa kanyang talento. Kung ang inyong sagot ay mali, binabati ko kayo mga anak. Dahil mas makabubuti kung ang inyong pipiliing track o kurso ay naaakma o naaayon sa inyong talento. Para sa pangatlong bilang, pinili ni Luisa ang kursong nursing dahil ito ang kanyang gusto at akma sa kanyang talento at hilig. Uulitin ko, pinili ni Luisa ang kursong nursing dahil ito ang kanyang gusto at akma sa kanyang talento at hilig. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak dahil tama lamang na sa pagpili ng kursong ito, dapat ay naaayon sa inyong talento at hilig o interes. Para sa pang-apat na bilang, ayon kay Kyle, ang pagpili ng kurso sa kolehiyo ay madali ang proseso lamang at ito ay biglaang pagdedesisyon at paghahanda. Inuulit ko, ayon kay Kyle, ang pagpili ng kurso sa kolehiyo ay madali ang proseso lamang at ito ay biglaang pagdesisyon at paghahanda. Kung ang inyong sagot ay mali, binabati ko kayong mga anak dahil sa pagpili ng kurso, marapat lamang na ito ay pag-isipang mabuti at paghandaan. Inuulit ko, sa pagpili ng kurso, marapat lamang na ito ay pag-isipang mabuti at paghandaan. Para sa panlima at panghuling bilang, kinawiwilihan ni Carlo ang pagre-repair ng mga sasakyan kaya naisip niyang bagay sa kanya ang maging isang mekaniko. Inuulit ko, kinawiwilihan ni Carlo ang pagre-repair ng mga sasakyan kaya naisip niyang bagay sa kanya ang maging isang mekaniko. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayong mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayang ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Isang paalala lamang mga anak, ugaliing manood ng RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa ating talapihitan sa 8:28 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 3 hanggang alas 3:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro,
Sa edukasyon sa pagpapakatao, sa ikasyam na baitang, Ginang Catherine H. de Chavez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Inuulit ko mga anak, ugaliing manood ng RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 8:28 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules. Muli, ako ang inyong guro, Ginang Catherine H. de Chavez, nagpapaalala na piliing mabuting tao. Hanggang sa muli, paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo.
Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV, live here at La Paz Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the amazing world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear our discussions clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your 2Ps, pen and paper. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will be discussing our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question in the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Great! Before we start with our new lesson, let me first check if you still remember these words. What is the difference between speed and velocity? Yes, you are right. Speed is the distance traveled per unit time. The symbol we use for speed is the italicized letter small v. On the other hand, velocity is the speed of an object in one direction, and the symbol we use for it is the small letter v in boldface. How about motion and acceleration? How do they differ? Very good. The term motion refers to the change of the position of an object with time. On the other hand, acceleration is the rate of change of the velocity of an object with time. The symbol used for acceleration is small letter a. I believe that you are already equipped with some basic ideas from your previous lessons in grade 7 and 8. You were able to describe motion and the forces that affect it and explained why objects move the way they do. Now, you are going to do physics in a more mathematical way. This will allow you to unlock ideas about your physical environment. At the same time, this will improve the mathematical skills you gained in your previous grade level by finding new ways of applying mathematics. This afternoon, we will talk about the vertical and horizontal motion of a projectile. Are you now ready? That's great. I have a question for you to ponder.
and I do believe you will be able to answer this during our discussion. You throw a football horizontally and drop a football from the same height at the same time. Which do you think will hit the ground first? Oops! Do not answer yet, and do not discuss your answer with your classmates online. I want you to analyze this properly while I am discussing. Let us now begin. Projectile is any object that has been thrown, shot, or launched upon with the only force acting is gravity. There are a variety of examples of the projectile. A soccer ball being kicked, a basketball that was thrown, a rock dropped from rest, and a bullet fired from a gun. Let us first define the following words before we continue. I want you to be familiar with these words because these will be used during the entire discussion. Gravity. Gravity is an invisible force that pulls object toward the center of an object. Then vertical motion. It is referred as the movement of the object straight upward and downward, but the perfect vertical motion does not usually pursue a straight line path. Then horizontal motion is the result of the tendency of any object in motion to remain in motion at constant velocity. Let us now define what a projectile motion is. At the screen, you have there a picture of a projectile in motion. Projectile motion is the motion of any object launched into the air, and it is acted only upon by the force of gravity. The object that is thrown is called a projectile, and its path is called trajectory. The trajectory follows a curved path which is parabolic. Projectile motion can be seen and applies to many sports. Every projectile motion has two components, vertical and horizontal motion. What do you think happens when projectile motion combines with horizontal motion and vertical motion? Okay, the vertical motion of a projectile is not affected by its horizontal motion. This means that the vertical motion of a projectile is identical to an object in free fall. Now, do you still remember what a free fall is? Okay, an object in free fall is only acted upon by gravity. The value of acceleration due to gravity is 9.8 meter per second squared. Remember that. During free fall, the distance covered increases with each second. The downward velocity increases uniformly due to gravity as shown by the vector arrows of increasing length. The presence of gravity does not affect the horizontal motion of the projectile. And the acceleration of vertical motion is equivalent to acceleration due to gravity, which is constant at 9.8 meter per second squared. On the other hand, the horizontal motion of a projectile is not affected by its vertical motion. This means that the projectile will travel the same horizontal distance as it would if it were simply rolling on a flat surface in the absence of friction. A projectile launched horizontally has no initial vertical velocity. As for acceleration, horizontal motion is 0, for there is no change in velocity per second. Always remember that
the vertical and horizontal motion of a projectile are independent of each other. Now, let us differentiate the two motions in a more simplified way. In vertical motion, the force that affects the motion is the Earth's gravity, while in horizontal motion, there is none. In vertical motion, the acceleration or the change in velocity per second is due to the Earth's gravity, which is 9.8 meter per second squared, while in horizontal motion, there is no acceleration. In vertical motion, the velocity is changing, while in horizontal motion, velocity is constant. Is it clear already? Very good. Let us continue. On the screen, you have there a picture of a cannonball fired. And we have here the X and Y component. Let us differentiate each. X component is the horizontal velocity component of a projectile, which velocity remains constant. Thus, the velocity of X or Vx with a value of 100 meter per second is not changing over time. Why is this so? Because gravity does not work horizontally to increase or decrease the velocity. While y component is the vertical velocity component of a projectile, which velocity changes due to gravity per second. Thus, the velocity of y or Vy changes as time changes. The object also accelerates downward. Both magnitude and direction changes. As the projectile moves up, the magnitude decreases, and its direction is upward. As it moves down, the magnitude increases, and the direction is downward. Let us now talk about the path that the projectile follows. Projectile follows a parabolic trajectory. You would notice on the picture on the screen that the X and Y components are present, and that acceleration only occurs in vertical or Y component. Now, with the concept we have discussed, let's answer the question that was asked before the discussion. Which do you think will hit the ground first? The football you throw horizontally or the football you drop at the same height and at the same time? What do you think? Okay, the answer is they will both hit the ground at the same time. This is because no matter how large the horizontal velocity is, the downward pull of gravity is always the same. Let us have some trivia. In playing basketball, the maximum range is achieved if the projectile is fired at an angle of 45 degrees with respect to the horizontal. Okay, learners, now that you have learned about the horizontal and vertical motion of a projectile, let me check if you really understand our lesson. All you have to do is to listen carefully with the questions that I will be reading and choose the letter of the best answer. I will read the question twice, okay? Those who are watching on our FB Live broadcast, you may comment your answer in the comment box below. And to those who are listening to the radio at RTV Tarlac, you may write your answers on your paper. You will be given 10 seconds to answer each question. Let us begin. Number 1. Which statement about the velocity and acceleration of a ping pong ball is true suppose it is tossed
and reach its highest point? A. Both its velocity and its acceleration are zero. B. Its velocity is zero and its acceleration is not zero. C. Its velocity is not zero and its acceleration is zero. D. Neither its velocity nor its acceleration is zero. Okay, I repeat. Number 1. Which statement about the velocity and acceleration of a ping pong ball is true suppose it is tossed and reach its highest point? A. Both its velocity and its acceleration are zero. B. Its velocity is zero and its acceleration is not zero. C. Its velocity is not zero and its acceleration is zero. And D. Neither its velocity nor its acceleration is zero. What is your answer? Number 1. Okay, the answer is letter C. Did you get the correct answer? Very good. Number 2. What do you expect about the horizontal velocity of a projectile? Neglecting air resistance. A. The horizontal velocity is zero. B. The horizontal velocity varies in time. C. The horizontal velocity is constant. Or D. The horizontal velocity varies with mass. I repeat. For number 2, what do you expect about the horizontal velocity of a projectile? Neglecting air resistance. A. The horizontal velocity is zero. B. The horizontal velocity varies with time. C. The horizontal velocity is constant. And D. The horizontal velocity varies with mass. What do you think is the correct answer for number 2? If your answer is letter C, then you are correct. Very good, learners. Let us now move to number 3. What is the horizontal location of the plane? Neglecting air resistance when the pilot drops a package and hits the ground. A. Be behind of the package. B. Be in front of the package. C. Depends on the mass of the package. D. Be directly over the package. I repeat. What is the horizontal location of the plane, neglecting air resistance when the pilot drops a package and hits the ground? A. Be behind of the package. B. Be in the front of the package. C. Depends on the mass of the package. Or D. Be directly over the package. What do you think is the correct answer for number 3? Okay, the correct answer for number 3 is letter B. Be directly over the package. Did you get the correct answer? Very good, learners. Let us move to number 4. Where will the flare land? Neglect air resistance if a speedboat is equipped with a flare launcher that is capable of launching a spear vertically. Relate to the snowmobile. And if the snowmobile is in motion and launches the flare that maintains a constant horizontal velocity after the launch. A. In front of the speedboat. B. Behind the speedboat. C. In the speedboat. Or D. In the initial location of launch. Okay, I repeat. Number 4. Where will the flare land? Neglect air resistance if a speedboat is equipped with a flare launcher that is capable of launching a spear vertically.
relative to the snowmobile. And if the snowmobile is in motion and launches the flare that maintains a constant horizontal velocity after the launch. A. In front of the speedboat. B. Behind the speedboat. C. In the speedboat. Or D. In the initial location of the launch. What is your answer in number 4? If your answer is letter C, then you are right. The answer for number 4 is letter C, in the speedboat. And for the last number, number 5. What is the acceleration of a sepak takraw ball after 1 second and hit vertically upwards by a player? A. 0. B. 1 meter per second squared. C. 9.8 meter per second squared. D. Negative 9.8 meter per second squared. I repeat. For the last number, what is the acceleration of a sepak takraw ball after 1 second and hit vertically upwards by a player? A. 0. B. 1 meter per second squared. C. 9.8 meter per second squared. Or D. Negative 9.8 meter per second squared. What do you think is the correct answer? Okay, the correct answer for number 5 is letter D. Negative 9.8 meter per second squared. Did you get all the correct answer? Very good. Let us now wrap up today's lesson. Projectile is any object that has been thrown, shot, or launched upon which the only force acting is gravity. Projectile motion is the motion of any object launched into the air, and it is acted only upon by the force of gravity. Every projectile motion has 2 components, vertical and horizontal motion. In vertical motion, the force that affects the motion is the Earth's gravity, while in horizontal motion, there is none. In vertical motion, the acceleration or the change in velocity per second is due to the Earth's gravity, which is 9.8 meter per second squared. While in horizontal motion, there is no acceleration. In vertical motion, the velocity is changing by 9.8 meter per second, while in horizontal motion, velocity is constant. Projectile follows a parabolic trajectory. You would see that x and y components are present and that acceleration only occurs in the vertical or y component. I hope you enjoyed today's lesson and learned a lot from it. Before we end our session, kindly write your assignment for our next radio lesson. You just need to answer this question. What happens when projectiles are launched at different angles? I repeat, what happens when projectiles are launched at different angles? Did you get that?
Okay, great. Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your Science Grade 9 Anchor teacher for today. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit, araw-araw ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise, Pexman, ligtas para sa lahat. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakabatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa Kabahagi Mo, Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac,
I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon. Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac, and Converge Cable Channel 100. Time check, it's 4 o'clock in the afternoon. Broadcasting live from Moncada, Tarlac, this is Nelda Vicky Buyen, your teacher broadcaster for today's Mathematics Grade 9 radio-based lesson. And I'll be with you for the next 25 minutes. Before we begin, find a place where you can write down notes, bring out your pen, paper, and your learning material or your book so you can follow our lesson in primary trigonometric ratios. For those who are using their compendium of notes, you can still listen and jot down the important concepts about the lesson since the competencies and topics are the same. So sit back, relax, and enjoy learning! Today, we will be talking about the primary trigonometric ratios. If you are watching our Facebook Live, please participate in the discussion by writing your answers on the comment box. Let us start by opening your Math 9 Learner's Material on page 430. In this section, we will be illustrating the 6 trigonometric ratios and solve for the triangle. When we say solve for the triangle, it means we will solve for the missing parts of the triangle such as the sides or the angles. Ancient civilizations such as the Babylonians and the Egyptians used it for surveying and to create perfectly square corners for their buildings. They used triangles to measure things that cannot be measured directly. When we say measuring directly, it means to use a ruler, a meter stick, or a tape measure or any device to measure the lengths and distances. Let us define trigonometry. Trigonometry is the branch of mathematics that deals with the relations between the sides and the angles of a triangle. It comes from the two Greek words trigonon, meaning triangle, and metron, which means to measure. Thus, literally, it means measurement of triangles. Let us answer Activity 1. Activity 1 will help you recall the different concepts about triangles. This will guide you to define and illustrate the primary trigonometric ratios. Let us look at Activity 1, triangles of different sizes. For the first step, draw 3 similar right triangles ABC, DEF, and GHI in different sizes in such a way that the measurement of angle C, F, and I are all equal to 63 degrees. Next, measure the second acute angle in each of the triangles. Then use a ruler to measure the sides of the triangles to the nearest tenths in centimeters. Then find each of the following ratios for all of the 3 triangles. First, let us find the ratio of the leg opposite the 63-degree angle to the hypotenuse. Second, let us find the ratio of the leg adjacent to the 63-degree angle to the hypotenuse. And third, find the ratio of the leg opposite the 63-degree angle
to the leg adjacent to the 63-degree angle. Record your findings in the given table as you see in the slide. Expect that we will have different measures for the sides since we have different sizes of triangles. But for these examples, the measurements are as follows. The leg opposite the 63-degree angle measures 4 units for triangle ABC, while 6 units for triangle DEF, and 3.3 units for triangle GHI. The measure of the leg adjacent to the 63-degree angle for triangle ABC is 2.3 units, 3.5 units for triangle DEF, and 1.8 units for triangle GHI. The measure of the hypotenuse, which is the longest side of the triangle, opposite to the right angle is 4.6 for triangle ABC. For triangle DEF is 6.9 and 3.8 for triangle GHI. Let us find the ratio of the leg opposite the 63-degree angle to the hypotenuse. For triangle ABC, the ratio of the leg opposite the 63-degree angle to the hypotenuse is 4 over 4.6 or 0.87 when simplified. For triangle DEF, the ratio is 6 over 6.9 or 0.87. For triangle GHI, the ratio is 3.3 over 3.8 or 0.87. Notice that the ratios of the leg opposite the 63-degree angle to the hypotenuse for the triangle ABC, for the three triangles are exactly equal. Let us find the second ratio, which is the ratio of the leg adjacent to the 63-degree angle to the hypotenuse. For triangle ABC, the ratio of the leg adjacent to the 63-degree angle to the hypotenuse is 2.3 over 4.6, which is equal to 0.5. The ratio for triangle DEF is 3.5 over 6.9 or 0.5. And for triangle GHI, the ratio is 1.8 over 3.8, which is equal to 0.47. Notice that the ratios for the three triangles are almost equal. Finally, for the ratio of the leg opposite the 63-degree angle to the leg adjacent to the 63 angle. For triangle ABC, the ratio is 4 over 2.3 or 1.74. The ratio for triangle DEF is 6 over 3.5 or 1.71. For the triangle GHI, the ratio is 3.3 over 1.8 or 1.83. Observing the three ratios, we can conclude that they are almost equal. Let us analyze the ratios of the sides across these triangles. What did you observe on the first ratio? Leg opposite the 63-degree angle to the hypotenuse. The ratios from the three triangles AB over AC, DE over DF, and GH over GI are exactly the same. How about the second ratio? The leg adjacent to the 63-degree angle to the hypotenuse. The ratios from the three triangles BC over AC, EF over DF, and HI over GI are approximately the same. And for the third ratio, leg opposite the 63-degree angle to the leg adjacent to the 63-degree angle. The ratios from the three triangles AB over BC, DE over EF, and GH over HI are approximately the same. In this activity, we were able to recall and apply the concepts of a right triangle.
we have also used the AA similarity theorem for triangles. That is, all right triangles with the given acute angle, the measures are similar. That is, AB over AC is equal to DE over DF, which is also equal to GH over GI. This ratio is named sine 63 degrees or approximately 0.89. Note that the ratio is constant for the given angle regardless of the size of the triangle. The same is true for the other two ratios. The ratio BC over AC, EF over DF, and HI over GI, or the ratio of leg adjacent to 63 degrees to the hypotenuse are approximately the same. This ratio is named cosine 63 degrees or approximately 0.45. The ratio AB over BC, DE over EF, and GH over HI, or the leg opposite the 63 degrees to the leg adjacent to the 63 degrees is approximately the same. This ratio is named tangent 63 degrees or approximately 1.96. These three ratios are the primary trigonometric ratios of 63 degrees, namely the sine, cosine, and tangent. You can also use the scientific calculator to determine the value of sine 63 degrees, cosine 63 degrees, and tangent 63 degrees as what is presented on the screen. Let's see if you can now recall the three primary ratios that I have mentioned. Complete the following statement in the next slide. First, the ratio of blank is the approximate value of sine 63 degrees. Yes, the answer is the ratio of leg opposite the 63-degree angle to the hypotenuse is the approximate value of sine 63 degrees. Second, the ratio of blank is the approximate value of cosine 63 degrees. That is right. The answer is the ratio of leg adjacent 63-degree angle to the hypotenuse is the approximate value of cosine 63 degrees. Lastly, the ratio of blank is the approximate value of tangent 63 degrees. The answer is the ratio of the leg opposite the 63-degree angle to the leg adjacent to the 63-degree angle is the approximate value of tangent 63 degrees. Well done, grade 9. Let us have another exercise. Complete the following sentences about the three primary trigonometric ratios. In a right triangle having an acute angle, the sine theta is the ratio between blank and blank. The answer is the sine theta is the ratio between leg opposite theta and the hypotenuse. Moving on, we have the cosine theta is the ratio between blank and blank. The answer is the cosine theta is the ratio between leg adjacent theta and the hypotenuse. For the third sentence, we have the tangent theta is the ratio between blank and blank. The answer is the tangent theta is the ratio between leg opposite theta and the leg adjacent theta. The ratios of the sides of a triangle are called trigonometric ratios. There are 6 trigonometric ratios. Sine, cosine, and tangent are called the primary ratios. The secondary trigonometric ratios are the cosecant, secant, and cotangent,
which are the inverse or the reciprocal of the primary trigonometric ratios. For today, we will only tackle the three primary trigonometric ratios. Sine theta is equal to the opposite side over the hypotenuse. Cosine theta is equal to the adjacent side over the hypotenuse. And the tangent theta is equal to the opposite side over the adjacent side. The symbol theta is a Greek letter used as a variable to represent an angle or an unknown measure of angle. For better understanding, let us have another exercise. In triangle ACB, let us find the primary trigonometric ratios. Triangle ACB is a right triangle with right angle at C. We will use capital letters ACB to denote the vertices and angles, while small letters will be used to name the sides of the triangle. The angle theta is at angle B, which is an acute angle. Since the right angle is at C, then the opposite side to the right angle is called the hypotenuse. Take note that the hypotenuse is always the longest side in a right triangle, and it is always the side opposite to the right angle. We will label the hypotenuse at side C, which is in lowercase. The side opposite to the angle theta is called the opposite side, and we will label this as B, which is also in lowercase. The side near or adjacent to the angle theta is the adjacent side of the right triangle, in which we will label as side A, also in lowercase. Make sure that you are familiar with this, as we will be using these sides to name the trigonometric ratios. For the primary trigonometric ratios, we have sine theta or sine B is equal to the opposite over hypotenuse or side B over side C. Cosine theta or cosine B is equal to the adjacent over hypotenuse or side A over side C. Tangent theta or tangent B is equal to the opposite over adjacent or side B over side A. For you to easily recall the primary trigonometric ratios, just remember the acronym SO, CA, TOA. SO or SOH stands for sine is equal to opposite over hypotenuse. CA or CAH stands for cosine is equal to the adjacent over hypotenuse. TOA or TOA stands for the tangent is equal to the opposite over adjacent. Let's have an illustrative example. In the given triangle, find the value of sine A, cosine A, and tangent A. Where angle theta is at angle A and the measure of the hypotenuse is equal to 5. The side opposite to the angle theta is equal to 3, and the side adjacent to the angle theta is equal to 4. Now, let us solve for the value of sine A, cosine A, and tangent A. Sine A is equal to the opposite side over the hypotenuse, or BC over BA. Substituting the values, we have 3 over 5 or 0.6. Cosine A is equal to the adjacent over hypotenuse or side CA over side BA. Substituting the values, we have 4 over 5 or 0.8. Tangent A is equal to the opposite over adjacent or BC over CA. If we will substitute the values, we have 3 over 4 or 0.75. Did you get them all correctly? That's great! Now that you have a better understanding on the primary ratios and you are now able to name them, let us determine the equation or formula to find
the missing part of the triangle. In the figure at the right, triangle PTS has a right angle at T and angle P is an acute angle whose measure is 53 degrees. The lowercase t is the hypotenuse of the right triangle and the lowercase s is the side adjacent to angle P. To solve for s, we will use ka or the cosine theta is equal to the adjacent over the hypotenuse. Since the measure of hypotenuse t is given and s is the side adjacent to angle P. Substitute the value so we have cosine P equals s over t or cosine 53 is equal to s over 12. Solving for the equation, we have s equals 12 cosine 53 degrees. This is now the formula in finding the value of s. To get the value of s, using this formula, simply press on your scientific calculator the following. 12 cosine 53 degrees, then equal sign, you will get the value of 7.52. In the figure at the right, we have triangle ACB. The measure of the side B is 10.6. The measure of acute angle is angle B is 67 degrees. We will use TOA or the tangent ratio to solve for A since B is the opposite side and A is side adjacent to angle B. So we have the ratio tangent theta is equal to the opposite over adjacent, or that is tangent 67 is equal to 10.6 over A. Solving for A, we have A is equal to 10.6 over tangent 67 degrees. Now, use your calculator to get the value of A. Press 10.6 divided by tangent 67 degrees, you will get 4.499. In the same figure, we will solve for the value of C. To find the value of C, we can use saw or sine ratio or the Pythagorean theorem since we know the measure of two sides. For this example, we will use sine ratio and then I will show you the other solution using the Pythagorean formula. Sine theta is equal to the opposite over hypotenuse, and that is sine B or sine 67 degrees is equal to the opposite side, which is 10.6 over the hypotenuse C, which is unknown. Solving for the equation, we will have C sine 67 is equal to 10.6. The value of C is equal to 10.6 over 67 degrees. Use your calculator to get the value of C. Press 10.6 divided by sine 67 degrees, then equal sign, you will get the value of 11.52. Using the Pythagorean formula, we will get the same answer as 11.52. Here is the detailed solution using the Pythagorean formula. Thank you for listening and watching earnestly. I hope you learned a lot today. Now let us have a recap of today's lesson. The primary trigonometric ratios are sine theta equals opposite over hypotenuse, cosine theta equals the adjacent over hypotenuse, and tangent theta equals the opposite over adjacent. Remember the acronym SO, CA, TOA. And know that you are now ready to apply what you have learned for today. Take a screenshot of your activity sheet, then submit your answers to your math teacher.
Before I end today's lessons, let me leave you with a quote from Robin Sharma, which goes something like this. There's a solution to every problem. You just need to be strong enough to find it. That's all for today. Congratulations, dear learners. You did a good job listening to our lesson. Always tune in here at DCTC 828 and RTV Tarlac Channel 26 every Mondays and Wednesdays. Same time for another interesting Mathematics 9 lesson. Once again, this is Nelda Vicky Buyen, your math anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ang pangarap ko ay libreng hospitalization para sa lahat. Ayan ang naging laman ng mensahe ni Tarlac City Mayor Christy Angeles sa isinagawang groundbreaking ceremony ng itatayong Tarlac City General Hospital. Sa mensahe nito, pinasalamatan nito ang lahat ng mga tumulong upang maihatid ang serbisyong pangmedikal sa mga TARLakHenyo. Maraming salamat po sa inyong taus-pusong malasakit para sa Tarlac City. Makakaasa po kayo na hindi malilimutan ng bawat mamamayan ng Tarlac City ang inyong mga tulong at malasakit. Ramdam na ramdam po namin ang inyong tunay na pagmamahal at ito po ay hindi na mabubura sa aming mga puso. Ang lahat po ng ito ay naging posible dahil nagkaisa ang national government, ang Senado at ang City Government of Tarlac. Sa mensahe ni DOH Regional Director Corazon Flores, ipinaliwanag nito ang kalagahan ng paghahatid sa publiko ng mga serbisyong medikal. Of course, priority ng ating bansa ang ma-ensure that the health services, it's part of the Universal Healthcare Law, wherein lahat po tayong mga Pilipino magkaroon tayo ng access to health services. At gusto rin po natin na talaga na because of the COVID pandemic, nakita natin napakahalaga how it can affect not only the health of our people, but it can affect naapektuhan din po ang economy natin, di po ba? The hardship that we feel, hindi lang yung epekto nito, kaya kinakailangan we ensure na yung bawat mamamayan po natin, bawat Pilipino malusog so that we can be productive. Ang ginanap na groundbreaking ceremony ay dinaluhan ng mga barangay captains mula sa iba't ibang barangay sa lungsod, DPWH representatives at iba pang mga respetadong individual. Ang itatayong Tarlac City General Hospital ay magbibigay ng iba't ibang libreng serbisyong medikal para sa mga TARLakHenyo. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon,
Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Binibining Monalyn A. De Los Santos, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na inyong naririnig at napapanood ng live mula sa Hirona, Tarlac. Mga kapantas, muli na naman tayong magsasama-sama para sa isang makabuluhang talakayan. Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S: saglit, subalit, at sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Umpisahan natin ang ika-4 na markahan sa pagtatalakay sa kaligirang pangkasaysayan ng Noli Me Tangere. Isa ito sa mga walang kamatayang akda na isinulat ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal. Mahalaga ang papel ng panitikan sa buhay ng tao. Sa mga naunang aralin, natutuhan mo na malaki ang papel na ginagampanan ng mga akdang pampanitikan sa buhay ng tao. Maging ito man ay pabula, maikling kwento, alamat, tula, sanaysay at iba pa. Ngayon, sama-sama nating tuklasin at balikan ang mga karanasan ng ating mga ninuno, lalo na noong panahon ng Kastila, sa pamamagitan ng pag-aaral ng isang nobelang pinamagatang Noli Me Tangere. Ikaw ay inaasahang makilahok sa iba't ibang gawain na maghahanda sa iyo tungo sa pagtamo ng iba't ibang kasanayan sa aralin na ito. Handa ka na ba? Kung gayon, simulan na natin ang talakayan. Bago ang lahat, ay balikan muna natin ang maikling katuturan ng nobela. Ano nga ba ang nobela? Ang nobela ay isang mahabang kathang pampanitikan na naglalahad ng mga pangyayari na pinaghahabi sa isang mahusay na pagbabalangkas na ang pinakapangunahing sangkap ay ang pagkakalabas ng hangarin ng bayani sa dako at ng hangarin ng katunggali sa kabila. Isang makasining na pagsasalaysay ng maraming pangyayaring magkakasunod at magkakaugnay. Ang mga pangyayaring ito ay may kanya-kanyang tungkuling ginagampanan sa pagbuo ng isang matibay at kawili-wiling balangkas na siyang pinakabuod ng nobela. Si Valeriano Hernandez Pena ang tinaguriang ama ng nobelang Tagalog. Uulitin ko mga kapantas. Ang tinaguriang ama ng nobelang Tagalog ay si Valeriano Hernandez Pena.
Isa naman sa mga sikat na nobelista sa ating bansa ay ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal, na may akda ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. At ang pinakatatandaan natin sa nobela ay nahahati ito sa bawat kabanata. Uulitin ko mga kapantas. Tandaan na ang nobela ay nahahati sa bawat kabanata. Magkaroon muna tayo ng paghahawan ng sagabal upang maging pamilyar tayo sa kahulugan ng mga sumusunod na salita. Mga kapantas, kung alam ninyo ang kasagutan, ay maaari kayong magkomento sa ating Facebook Live comment section. Una ay ang dalubwika. Kung ang sagot mo ay dalubhasa sa pagsasalita ng maraming wika, tama ka, kapantas. Ikalawa ay ang idealismo. Kung ang sagot mo ay paniniwala, ay tama kang muli, kapantas. Ikatlo ay ang masasawata na nangangahulugang mapipigilan. Ikaapat ay ang matayog na nangangahulugang mataas. Ikalima ay ang mithiin na nangangahulugang layunin o naisin. Ikaanim ay ang nagtamo na nangangahulugang nagkamit. Ikapito ay ang pagpipitagan na nangangahulugang paggalang. Mahusay mga kapantas. Ikawalo ay ang ipiniit na nangangahulugang. Alam nyo ba ang kasagutan mga kapantas? Tama, ikinulong. Ikasyam ay ang simulain na nangangahulugang paninindigan o prinsipyo. At ang kahuli ay ang sobresaliente na nangangahulugang napakahusay. Magaling mga kapantas. Batid ko ang inyong natandaan ang kahulugan ng mga sumusunod na salita. Simulan na natin ang pagtatalakay sa mga tala sa buhay ni Dr. Jose P. Rizal. Si Dr. Jose P. Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas. Ang taong may matayog na pagtingin sa kabutihan ng bawat nilalang, lalong-lalo na ang kanyang mga kababayan. Karapat dapat pag-ukulan ng paghanga, pagpipitagan, at higit sa lahat, ng puwang sa kaibuturan ng puso ng bawat Pilipino. Ang dakilang taong ito, bagamat patay na, ay buhay pa sa alaala ng bawat Pilipinong nagmamahal sa kanyang simulain at idealismo. Ang kanyang buong pangalan ay Jose Protasio Rizal Mercado e Alonso Rialonda. Siya ay ipinanganak sa lalawigan ng Laguna noong 19 ng Hunyo, taong 1861. Siya ay ikapitong anak ni Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandro at ng asawa nitong si Teodora Morales Alonso Rialonda y Quintos. Alinsunod sa kapasyahan ni Gobernador General Claveria sa isang kautusan nito noong 21 ng Nobyembre taong 1849 ay ginamit ng pamilya ang apelyidong Rizal na nangangahulugang luntiang bukirin. Ang kanyang inang si Doña Teodora ang kanyang naging unang guro. Hindi lamang pagbasa, pagsulat at pagbilang ang natutuhan niya sa kanyang ina, kundi maging ang pagdarasal at pagsagot sa mga dasal. Para kay Doña Teodora, ang mga ito ang totoong mahalaga. Sapagkat para sa ibang Pilipina noong mga panahong iyon, ang pagtawag sa Panginoong Diyos ang siyang dapat unang ituro sa mga anak.
9 na taong gulang si Jose nang siya ay ipadala sa Binyan at dito'y nag-aral sa ilalim ng pamamahala ni Ginoong Justiniano Aquino Cruz. Ngunit makalipas lamang ang ilang buwan ay pinayuhan na siya ng guro na mag-aral sa Maynila sapagkat lahat ng nalalaman nito ay naituro na sa kanya. Siya naman ay nagsimulang pumasok sa Ateneo Municipal de Manila noong 20 ng Enero taong 1872. Dito siya nagpamalas ng kahanga-hangang talas ng isip at nagtamo ng lahat ng mga pangunahing medalya at notang sobresalyente sa lahat ng aklat. Sa paaralang ito ay tumanggap siya ng katibayang Bachelier en Artes at pagkilalang sobresaliente o sa Ingles ay excellent noong 14 ng Marso taong 1877. Sa Universidad ng Santo Tomas ng sumunod na taon ay nag-aral siya ng Filosofiya y Letras at lumipat sa pag-aaral ng medisina. Nagtapos din siya ng kanyang land surveying sa Ateneo noong taong 1878. Nagtungo siya sa Europa noong 5 ng Mayo taong 1882 upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Sa Madrid, Espanya, ay nagpatuloy siya sa pag-aaral ng medisina at Filosofiya y Letras. Samantalang, noong taong 1884 ay nagsimula si Rizal sa pag-aaral ng Ingles. Marunong na siya noon ng Pranses sapagkat nag-aaral na siya ng wikang ito buhat nang umalis sa Pilipinas. Bukod sa mga wikang ito, ay nag-aral din siya ng Italiano at Aleman sapagkat naghahanda siyang maglakbay sa iba't ibang bansa sa Europa. Alam niyang di magiging mahalaga ang paglalakbay na ito kung di niya malalaman at magagamit ang mga nasabing wika sa pag-aaral ng mga kaugalian ng mga tao roon at ng pagkakaiba nila sa mga Pilipino. At upang mag-aral din ng kasaysayan ng mga bayang nabanggit na mapaghahanguan ng mga aral na mapakikinabangan ng kanyang mga kalahi. Dahil dito ay naging dalubwika si Dr. Jose P. Rizal. Ayon naman kay Wenceslao Retana, na unang sumulat ng talambuhay ni Rizal, ipinahayag ni Rizal na isinulat niya ang unang kalahati ng Noli Me Tangere sa Madrid noong magtatapos ang taong 1884 o nang nagsisimula ang taong 1885. Isang kapat ay isinulat niya sa Paris at ang isang kapat ay sa Alemanya. Ayon sa natatala sa manuskrito, ay natapos ni Rizal ang Noli sa Berlin noong 21 ng Pebrero taong 1887. Ipinalimbag ang nobelang ito sa limbagan ng Kapisanang itinatag ni Ginang Leti sa Berlin, kung saan ay natapos ito noong taong ding iyon ng Marso 1887. 2,000 sipi lamang ang ipinalimbag at ang ibinayad sa pagpapalimbag ay hiniram niya kay Dr. Maximo Viola, taga San Miguel, Bulacan. Ang nasabing halaga na umabot ng 300 piso ay binayaran niya kay Dr. Viola nang dumating ang padalang pera mula sa kanyang mga magulang.
Gaya ng nasabi sa unahan, 21 taon pa lamang si Dr. Jose P. Rizal nang lisanin niya ang Pilipinas. Noong 5 ng Mayo, taong 1882, upang magpatuloy ng pag-aaral sa Espanya, Pransya at Alemanya. Nagbalik siya sa Pilipinas noong 5 ng Agosto, taong 1887. Umalis siyang muli sa Maynila noong 3 ng Pebrero, taong 1888 upang magtungo sa Europa, Hong Kong, Yokohama, Japan, San Francisco, at New York, US, at sa Liverpool at London, UK. Nilisan niyang muli noon ang Pilipinas, sapagkat umiiwas siya sa matinding galit sa kanya ng mga Espanyol dahil sa nobela niyang Noli Me Tangere. Muli siyang nagbalik sa Maynila noong 26 ng Hunyo, taong 1889. Alinsunod sa kautusan ni Gobernador General Despujol noong 7 ng Hulyo, taong 1892, ay ipinatapon si Rizal sa dapitan noong 15 ng Hunyo, taong ding iyon, dahil sa bintang na siya'y may kinalaman sa kilusang ukol sa paghihimagsik. Sa dapitan ay nagtayo si Rizal ng isang maliit na paaralan at nagturo sa mga batang lalaki roon. Samantalang, habang nakikidigma ang Espanya sa Guba, si Dr. Rizal, upang hindi madamay sa kilusang ukol sa paghihimagsik sa Pilipinas, ay humiling na makapaglingkod sa mga pagamutan sa Cuba. Siya'y binigyan ni Gobernador General Ramon Blanco ng pahintulot na makapaglayag. Ngunit habang naglalakbay si Dr. Jose Rizal patungong Espanya, nang matapos ang taong 1896, ay nahuli siya sa kanyang sinasakyang barko nang dumaong ito sa Barcelona at ibinalik siya sa Pilipinas. Ipiniit si Dr. Jose Rizal sa Maynila sa Real Fuerza de Santiago. Nang iharap siya sa hukumang militar at litisin, ay nahatulan siyang barilin sa Bagong Bayan. Isinulat ni Dr. Rizal ang Mi Ultimo Adios o sa Tagalog ay nangangahulugang huling paalam. Ito ang huling isinulat ni Dr. Jose Rizal bago siya binaril sa Bagong Bayan noong 30 ng Disyembre, taong 1896. Kaya naman, ang 30 ng Disyembre ng bawat taon ay itinuturing na dakilang araw ng paggunita ng mga Pilipino sa pinakadakilang bayani ng Pilipinas, si Dr. Jose P. Rizal. Naging araw ng pangilin ang 30 ng Disyembre ng bawat taon, alinsunod sa itinakda ng pamahalaang Amerikano sa Pilipinas. Bilang pagpapatuloy, dumako naman tayo sa ilang mga patotoo ng mga tanyag na tao hinggil sa kagitingan ni Dr. Jose P. Rizal. Ayon kay Ferdinand Blumentritt, si Rizal ang siyang pinakadakilang taong isinilang di lamang sa kanyang bayan, kundi sa lahat ng lahing malayo. Ang alaala niya ay di mapaparam sa gunita ng kanyang inang bayan. At ang mga sumusunod na salinlahi ay buong paggalang nasasambit ng pangalang Rizal. At sasabihin nilang, siya'y di naging kaaway sa Espanya. Uulitin ko mga kapantas, ito ay ayon kay Ferdinand Blumentritt. Ayon naman kay Rafael Palma,
Sa bisa ng diwang nag-uugnay kay Rizal at sa akin, ay may karapatan tayong maniwalang ang bawat Pilipino ay maaaring maging isang Rizal. At ano pa mang mithiing kanyang natamo, ay matatamo rin natin, pagkat may kakayahan at lakas tayo upang maisagawa ito kapag tayo'y gumamit ng pagpapagal, pamamaraan at kataimtimang loob sa tungkulin na kagaya ng kanyang ipinamalas sa lalong mahalagang gawain sa kanyang buhay. Uulitin ko mga kapantas, ito ay ayon kay Rafael Palma. Natunghayan natin ang maiksing tala ng buhay ni Dr. Jose P. Rizal at ilang mga nagpapatibay kung anong klaseng tao siya. Sa kabuuang pagkatuto ng panitikan, mahalagang malaman din natin ang buhay ng may akda. Dito, mas mauunawaan at masasalamin ang pinag-ugatan kung bakit niya isinulat ang kanyang akda. Kung minsan, nakatago rin ang iba't ibang kasagutan sa mga tanong natin patungkol sa isang akda at hindi natin ito makikita sa akda mismo. At may kapangyarihan ang buhay ng may akda upang ipakita sa atin ang mga kasagutang ito. Hayan! Sana'y nakapulot tayo ng inspirasyon sa buhay ni Rizal. Isang malaking hamon, lalong-lalo na sa inyong mga kabataan na ipinagsisigawan niyang kayo ang pag-asa ng bayan na maipagpatuloy ang laban niya at responsibilidad natin sa kasalukuyan na magsisilbing bayani naman sa ating bansa upang hindi masayang ang naipanalong laban ng nakaraan tungo sa pagkakaroon ng magandang Pilipinas sa kinabukasan. Ngayon, bilang inyong pangwakas na gawain, sagutin ninyo ang mga sumusunod na tanong sa inyong papel at atin itong tatalakayin sa susunod na episode. Ang unang tanong mga kapantas, sino ang unang naging guro ni Dr. Jose P. Rizal? Ano ang itinuring niyang pinakamahalagang bagay na dapat matutuhan ni Jose? Uulitin ko ang tanong mga kapantas. Sino ang unang naging guro ni Dr. Jose P. Rizal? Ano ang itinuturing niyang pinakamahalagang bagay na dapat matutuhan ni Jose? Ikalawang tanong mga kapantas, paano mo ilalarawan si Dr. Jose P. Rizal? Masasabi mo bang isa siyang tunay na henyo? At bakit? Uulitin ko, paano mo ilalarawan si Dr. Jose Rizal? Masasabi mo bang isa siyang tunay na henyo? At bakit? Ikatlo mga kapantas, ano ang mga dahilan ni Dr. Jose P. Rizal? Bakit ninais niyang maging dalubwika? Kung ikaw ay pamimiliin, anong wika bukod sa Ingles ang nais mong matutuhan at bakit? Uulitin ko ang tanong mga kapantas. Ano ang mga dahilan ni Dr. Jose P. Rizal? Bakit ninais niyang maging dalubwika? Kung ikaw ay pamimiliin, anong wika bukod sa Ingles ang nais mong matutuhan at bakit? Ikaapat na tanong mga kamantas, bakit madalas umalis ng bansa si Dr. Jose P. Rizal? Ano-ano ang kanyang dahilan ng pangingibang bayan? Uulitin ko ang ikaapat na tanong, bakit madalas umalis ng bansa si Dr. Jose Rizal? Ano-ano ang kanyang dahilan ng pangingibang bayan? Ikalimang tanong mga kapantas, bakit dinakip at ikinulong ng mga Espanyol si Dr. Jose P. Rizal? Karapat-dapat nga bang paratangan siyang isang mapanghamak? At bakit? Uulitin ko,
Bakit dinakip at ikinulong ng mga Espanyol si Dr. Jose Rizal? Karapat-dapat nga bang paratangan siyang isang mapanghamak? At bakit? Ika-6 at huling tanong, mga kapantas. Paano maiwawaksi sa kasalukuyan ang mga negatibong pagpapahalagang naging bahagi na ng kultura at paniniwala ng mga Pilipinong nabanggit sa tinalakay? Uulitin ko ang tanong, paano maiwawaksi sa kasalukuyan ang mga negatibong pagpapahalagang naging bahagi na ng kultura at paniniwala ng mga Pilipinong nabanggit sa tinalakay? Okay, mga kapantas. Uulitin ko ha, tandaan ninyo na ang nobela ay isang mahabang katahang pampanitikan na naglalahad ng mga pangyayari na pinaghahabi sa isang mahusay na pagbabalangkas na ang pinakapangunahing sangkap ay ang pagkakalabas ng hangarin ng bayani sa dako at ng hangarin ng katunggali sa kabila. Isang makasining na pagsasalaysay ng maraming pangyayaring magkakasunod at magkakaugnay. Kung mayroon kayong ibang katanungan, mangyaring kontakin ang inyong guro sa asignaturang Filipino 9. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay may sagawa at maibahagi sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ako si Binibining Monalyn A. de los Santos, ang inyong guro sa Filipino 9 at ang sumulat at nagtibay ng script na ito ay si Ginoong Roland D. Galamay. Laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Isinagawa kamakailan ang pagbabakuna kontra polio, tigdas at rubella para sa mga chikiting sa Moncada, Tarlac. Ang nasabing aktibidad ay may layunin maging malusog ang mga bata. Pinaalalahanan naman ng Department of Health ang publiko na maaari nang ibakuna sa edad na 9 to 59 months old ang bakuna kontra tigdas at rubella at 0 to 59 months old naman para sa bakuna kontra polio. Kung nais magpabakuna, maaaring magtungo lamang sa barangay at rural health units o kaya naman ay payagan ng mga umiikot na staff at volunteers ng DOH na bakunahan ng mga chikiting. Ipinaliwanag kamakailan ng SSS Tarlac Branch ang mga benepisyong hatid ng ahensya para sa kanilang mga membro. Sa panayam kay Vilma Agapito, Vice President ng SSS Central Luzon 1st Division, aniya ang mga serbisyo ng SSS ay womb to tomb. Ito ay nangangahulugan na mula sa kapanganakan hanggang sa kamatayan ay may benepisyo na ibinibigay ang ahensya para sa mga membro ng SSS. Inisa-isa rin nito ang mga benepisyo na maaaring matanggap ng mga membro. Ito ang sickness, maternity, disability, retirement, funeral, death, at unemployment benefits.
Kabilang din dito ang ilang privilege na salary loan at pension loan programs. Ani pa nito na ang Unemployment Benefits at Pension Loan Program ang pinakabagong programa at benepisyo sa SSS. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Isinagawa kamakailan ang Goat Dispersal Program para sa mga beneficiaries ng Victoria Tarlac. Sa tulong ng Department of Agriculture na pinangungunahan ni na Senior Agriculturist Wilson Gardose, Doc Eden Valete, at Adaptation and Mitigation Initiative Agriculture Cooperative Lina S. Apolonio, na mahagi ang mga ito ng mga alagang kambing bilang panimula sa pagiging agripreneurs at agricultural leaders para sa mga residente ng Victoria Tarlac. Ang programang ito ay may layunin na makalikha at makapagbigay ng dagdag kabuhayan, lalo na sa panahong marami ang nawalan ng hanap buhay dulot ng pandemya. Dumalo sa nasabing aktibidad sina Mayor Rex Villagustin, Vice Mayor Tani Giam at Sangguniang Bayan members. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26 at sa FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Mr. Harold G. Giam, ang teacher in charge ng Araling Panlipunan Department ng Mababanaba National High School, President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at isang kasalo enthusiast. Naku, sa araw na ito, mapalad tayong makasama ang idol ko, ang Master Teacher 2 ng Senior High School ng San Felipe High School at isang kasalo enthusiast. We have Romel P. Calderon. Kasama rin natin ang Head Teacher 3 ng Araling Panlipunan Department mula sa San Roque National High School, isang Bamban Kasalo Pilot Teacher at isa nating panelist. Magandang hapon po muli, Ma'am Jesusa and Sir Jomel. Welcome po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong araw na to, bumati po muna tayo. Unahin natin si Sir Jomel. Sir? Magandang hapon po sa lahat ng mga tagapakinig at tagapanood ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Katulad nga po ni Sir Harold, isa po itong malaking pagkakataon para sa aming mga guro na maiisalaysay ang ilang bahagi ng kasaysayang lokal ng Tarlac. Isang mapagpalang araw lalong-lalo na sa mga kabataang mag-aaral ng Division of Tarlac Province. Okay, thank you Sir Jomel. Ma'am Jesusa, bumati po muna kayo sa ating mga taga-subaybay at nakikinig sa kasalo sa radyo.
Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Lalo na po ngayon sa mga nakatutok sa atin ngayon ng mga mag-aaral na galing sa iba't iba pang paaralan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat Ma'am Jesusa and Sir Jomel. Naku, sa araw na ito, napaka-interesting ng ating magiging talakayan. Dahil sa araw na ito, tatalakayin natin ang pagsakop ng mga Hapones at ang panahon ng liberalisasyon. Unahin natin, Ma'am Jesusa, kwentuhan mo naman kami tungkol sa kalagayan ng Tarlac sa panahon ng mga Hapones. Okay, sir. Alam mo, noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang lalawigan ng Tarlac ay napasailalim sa pamumuno ng mga Hapones. Sa panahong ito ay katakot-takot na hirap ang dinanas ng mga mamamayan ng ating lalawigan dahil sa kanyang mga anak na nanguno sa kilusang gerilya. Ano nga ba ang gerilya? Ang gerilya ay salitang Kastila, ng ibig sabihin ay maliit na digmaan. Ito ay nangangahulugan din na isang sibilyan na nanglulusob ng isang regular na hukbong panglupa. Layunin ng gerilya na paalisin ang mga Hapones sa Pilipinas. Sila ay nagtitipon-tipon sa kabundukan at panakanakang sumasalakay sa mga Hapones at para patayin at pagnakawan ng mga armas upang gamitin sa mga susunod na pagsalakay. Okay, so andun yung term na guerrilla. So pakinggan muna natin si Sir Jomel kung ano yung nais nang idagdag sa kalagayan ng mga Tarlakenyo sa pagsakop ng mga Hapones. Sir Jomel. Bago tayo tumungo dyan, Sir Harold, kailangan mo nang malaman ng ating mga tagapanood, lalong-lalo na ng ating mga kabataang mag-aaral, kung bakit nga ba tinatawag itong ikalawang digmaang pandaigdig. Okay. So, maraming bansa kasi ang kasama sa digmaang ito. Ngunit ang mga key players ay ang mga malalaking bansa tulad ng Estados Unidos at Japan. Ngunit dahil sa mga alyansa o organisasyon o samahan ng mga magkakasundong bansa, tulad halimbawa ng Pilipinas at ng Amerika, lumaki ang sigalutang ito kaya naging pandaigdigan ang entablado ng digmaang nabanggit. Kaya tinatawag siyang ikalawang digmaang pandaigdig. Okay, so thank you. Na-mention ni Sir Jomel yung ikalawang digmaang pandaigdig. So bakit kasama ang Pilipinas sa naganap na ikalawang digmaang pandaigdig? Kasi dumako muna tayo sa general dahil nabanggit yung kanina ni Sir Jomel. Yes, Ma'am Jesusa. Alam nyo, nagsisimula na ang mga Pilipino sa sarili niyang pamamahala noon bilang isang Commonwealth sa pamumuno ni Pangulong Manuel L. Quezon. Maayos na sana at abala para sa nalalapit na pagsasarili ang mga Pilipino, ngunit dumating ang mga Hapon upang sakupin ang Pilipinas. Ang pagkasangkot ng Pilipinas sa ikalawang digmaang pandaigdig ay may kaugnayan sa hidwaan sa pagitan ng bansang Hapon at ng Estados Unidos. Alam nyo, noong December 8, 1941, hindi inaasahan ang pag-atake ng Japan sa Pilipinas. 10 oras matapos nilang atakihin ang Pearl Harbor sa Hawaii, ay kanilang isinunod ang ating bansa, na sa panahon na yon ay kasalukuyang kolonya ng Amerika. So nilusob nila ang iba't ibang panig ng ating bansa. Sa kabila ng magiting na pagtatanggol ng hukbong Pilipino at ng Amerikano, tayo ay napasailalim sa ikatlong mananakop, ang Hapon. Okay, thank you Ma'am Jesusa, no? Napaka-detailed no pagkaka-explain sa atin ni Ma'am Jesusa kung bakit kasama ang Pilipinas sa ikalawang digmaang pandaigdig. So, ang tanong ko naman, since kasalo sa radyo tayo dito sa Tarlac, paano at bakit naman kasama, Sir Jomel, ang Tarlac sa digmaan? Alam ko Siyempre, Sir Harold, obviously, di ba, ang Tarlac ay isa sa mga probinsya ng Pilipinas at nabanggit nga kanina ni Ma'am Jesusa na ang Pilipinas ay kolonya ng Amerika nung panahon na yan. So, obviously, talagang masasama ang Tarlac sa mga probinsya ng Pilipinas na nadamay sa mga pag-atake na ginawa ng mga Hapones. Actually, yung binanggit kanina ni Ma'am Jesusa na December 8, 1941, isa ang Tarlac sa mga unang probinsyang inatake ng puwersa ng Imperial Japan. Kasabay na binomba ng mga Hapones ang probinsya ng Tarlac, ang Baguio City at ang Davao. At katulad nga din sabi kanina ni Madam Jesusa, ito ay matapos na bombahin ng Imperial Japan ang Pearl Harbor. Ito yung base militar ng Estados Unidos sa Hawaii. Maaari din nating maituring na isa sa mga dahilan kung bakit ang
Tarlac, ang isa sa mga unang binombang probinsya ng mga Hapones sa Pilipinas, ay dahil sa malapit ito sa dalawang kilalang base militar ng Amerika sa Pilipinas. At tingin ko ay may masasabi dito si Ma'am Hisusa mamaya. Ito maaari lang nag-udyok sa mga Hapones upang madamay o bombahin ang Tarlac at kasunod na rin syempre yung iba pang mga lalawigan. Okay. Thank you, Sir Jomel. No, habang nag-explain Sir Jomel, naisip ko talaga nung nag-aaral ako nung high school na actually, syempre dahil social studies major tayo, na sobrang nag-enjoy ako na pinag-aaralan tong ikalawang digmaang pandaigdig. Pero hindi ko natandaan, sir, before na kasama pala ang Tarlac na sa mga probinsyang na-atake noon sa ikalawang digmaang pandaigdig. So, diba, Sir Jomel, Ma'am Susa, na sa pamamagitan ng ating discussion, no, na may mga ibang natatalakay tayo na hindi natin nakuha nung mga nag-aaral tayo nung high school. Tsaka nabanggit dito ni Sir Jomel yung dalawang base militar ng Persang Amerikano. Yes, Ma'am Jesusa. Okay, ang dalawang base militar na puwersa ng mga Amerikano ay ang Subic Naval Base sa Zambales at ang Clark Air Base sa Pampanga, na sa kasulukuyan ay mga puok ng sibil at hindi na ito militar. Bunga ng pagtatapos ng pananatili ng mga base militar sa Pilipinas noong dekada 90, batay na rin sa desisyon ng Senado. Ang Subic Naval Base ay dating pangunahing lugar kung saan kinukumpuni ang mga nasisirang sasakyang pantubig o barko. Pinaglalagakan ng mga supply at puok pahingahan ng mga Spanish Navy bago ang US Navy. Then, yung ating Clark Air Base, ito yung dating Clark Field at ginawa talaga bilang US military camp. Yes. Okay. Dagdag ko lang, Sir Harold, Yes, diba? sir. Sinakit kanina ni Ma'am Jesusa na paglalarawan doon sa dalawang napakahalagang base militar. Tingnan mo din ang estratehiya ng mga Hapones. Sinubukan nilang lumpuhin, di ba, ang mahalagang istruktura na makakatulong sana sa pagpapalakas ng pwersa ng mga Amerikano para sila ay labanan. At ito nga yung nabanggit kanina na base militar sa Subic sa Zambales at ang base militar sa Clark sa Pampanga. Yes. So, thank you, Ma'am Jesusa. No, Sir Jomel, napakaganda ng term kanina, no, na strategic. Kailangan talaga maging matalino dito, no, yung mga mananakop sa mga digmaang pandaigdig kasi pagalingan talaga sila dito. So, speaking dito, sir, sa nabanggit mo, sa naganap na digmaan sa pagsakop ng mga Hapones, ano yung naramdaman ng mga Tarlakhenyo dahil nadawit at nasama ang ating lalawigan sa ikalawang digmaang pandaigdig? So, nasabi nga kanina ni Ma'am Jesusa, Sir Harold, na noong ikalawang digmaang pandaigdig, lalawigan ng Tarlac ay napasa ilalim sa pamumuno ng mga Hapones. Siguro sa pangkalahatan, ganun din ang naramdaman, diba, ng mga Tarlakhenyo sa pananakop ng mga Hapones dahil wala naman talagang handa sa anumang digmaan. So, tiyak na takot ang naramdaman ng mga Tarlakhenyo at syempre nabalam o natigil ang kanilang normal na pamumuhay sa panahon na iyan dahil sa kanilang naranasan. Ngunit hindi naman ito naging hadlang upang maipakita ng ating mga kapwa Tarlakhenyo sa panahon na iyan ang kanilang kabayanihan. Ito ay bilang tugon na rin, Sir Harold, sa panawagan ng ating mga pambansang leader sa panahon na iyon, sa pangunguna na ng ating dating Pangulong Manuel L. Quezon na noong panahon na iyon ay kasalukuyang nagpapagaling sa isang pagamutan mula sa isang sakit sa Baguio City. Ilang kilosang gerilya tulad ng inyong makikita sa mga susunod na slides, ang naisagawa, di ba, ng mga Tarlakhenyo laban sa Persang Hapones. So noong 1942 hanggang 1944 sa Bamban Tarlac, pinangunahan ang kilusang gerilya ni Colonel Jose C. Maristela Sr. at saka ni Larcendro Galang. Sa Moncada naman, kung saan ako naninirahan, Sir Harold, si Lieutenant Eliazar Ablang, ang unang gerilya ng Moncada. Ngunit sa kasamang palad, siya ay napatay ng mga Hapones sa Barangay Sapang. Ang Sapang, Harold, ay isa sa mga barangay ng aking minamahal na bayan ng Moncada. At alam mo ba, Sir Harold, trivia lang sa ating mga manunood, ang Sapang ay tinatawag din o sa tingin ko mas kilala sa tawag na Ablang Sapang bilang pagkilala sa kabayanihan ni Lieutenant Eliazar Ablang. Sa paniki naman, kilala si Don Daniel Gabriel, tinuturing siyang anak ng paniki, na bumuo din ng guerrilla movement
na tinatawag na pangkat abos-bos na lumaban sa mga kawal ng Hapones sa may tulay ng Santa Ines. Nung nagtuturo ako sa paniki, nadadaanan ko yung tulay na yan at nasasabi nga ng ilan na ito ay makasaysayang tulay. Sa Pura naman, si General Diosdado U. Aganon, tinatawag na anak ng bayan ng Pura, ay namuno rin sa gerilya na nakipaglaban sa lambak naman ng Cagayan. Hindi sa Tarlac, no? Nakipaglaban siya sa ibang bayan, ngunit kinikilala natin ang kanyang kabayanihan, di ba, Sir Harold? Yeah. Lastly, sa San Manuel, kung saan ako kasalukuyang nagtuturo ngayon, di ba, nabanggit mo kanina ang San Felipe High School. Si Gerardo Villa Agustin mula sa sa angkan ng mga politiko dito sa bayan ng San Manuel, nagtatag naman siya ng sangay ng Markings Guerrilla na kung tawagin ay Yay Guerrilla. So ilan lamang sila, Sir Harold, sa mga bayanin nating maituturing na nakipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas laban sa mga Hapones. But of course, masasabi natin na may mga matatawag pa tayong unsung heroes, no? Ito yung mga ordinaryong tao talaga na kasama ng mga pwersang guerrilla sa pakikipaglaban sa mga Hapones. Okay, thank you, no? Very detailed, no, Sir Jomel. Kaya napansin natin, no, dahil nakaramdam ng takot siyempre ang ating mga kababayan dito sa Tarlac. Pero siyempre, hindi sila nagpadaig. Kaya maraming mga matatapang na mga lumaban dito sa ating lalawigan. Dito, may naisagdag, Ma'am Jesus, sa naganap na digmaan at sa pagkakasakop sa atin ng mga Hapones maliban sa mga nabanggit kanina ni Sir Jomel. Okay, Sir Harold, alam mo ba na nakilala rin ang lalawigan ng Tarlac dahil dito matatagpuan ang kilala sa mundo na Camp O'Donnell sa Capas, yung kung saan nagtapos ang Marcha ng Kamatayan ng mga Pilipino at Amerikanong bihag mula sa lalawigan ng Bataan. Alam mo, noong April 9, 1942, opisyal na araw ng pagbagsak ng Bataan, ito rin ang simula ng tinatawag na Bataan Death March o Marcha ng Kamatayan. Sa Death March o Marcha ng Kamatayan ay pwersahang pinaglalakad ang mga sumukong sundalong Amerikano at Pilipino mula sa Maribeles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. Libo-libong sundalong namatay habang naglalakad, dulot ng matinding init, hirap, pagod, gutom, uhaw, sakit at sugat. Ang mga naiwan naman sa linya ay pinupugutan ng ulo, binabaril, sinasaksak ng bayoneta. Ang bayoneta ay isang uri ng kutsilyo na ikinakabit sa baril. Mula naman San Fernando, Pampanga, sila ay inilipat sa tren o cargo truck. So gumamit na rito ng tren, no? At inihatid sa Camp O'Donnell, Capas, Tarlac. Ang Camp O'Donnell ay isang US military reservation. Pero sa panahon na yon, ginamit itong kampo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na nadakip ng mga Hapones. Hinango ang pangalang Camp O'Donnell sa pamilya ng unang Kastilang nanirahan sa Pook noong mga huling taon ng 1800s. Ito pa, dagdag kaalaman. Sa bisa ng proklamasyon bilang 842 ng dating Pangulong Corazon C. Aquino, ang Camp O'Donnell ay pinroklama bilang Capas National Shrine noong December 7, 1991 bilang parangal sa mga magiting na nakipaglaban sa mga nanakop sa Bataan, Corregidor at sa ibang panig pa ng ating bansa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dito sa Camp O'Donnell, matatagpuan ang may 31,000 na puno na itinanim bilang parangal sa 25,000 na Pilipino at 6,000 na Americans na namatay doon sa concentration camp sa Camp O'Donnell. Okay, ayan, no, sa ating mga taga-subaybay at nakikinig, ang gagaling ng ating mga panelists, no, kung paano nila pinaliwanag ang pagsakop ng mga Hapones, ang naging kalagayan ng mga TarlakHenyo. So dito nabanggit ni Ma'am kanina yung sa Death March at yung dito sa Capas National Shrine. Alam ko, si Ma'am Jesus, of course, nakapunta na doon. Sir Jomel, nakapunta ka na ba sa Capas National Shrine? Unfortunately, Sir Harold, di ba, lagi tayong nagkakaroon ng tree planting activities sa Camp O'Donnell, pero nadadaanan ko lang siya kasi walang pagkakataon na makapunta sa Capas National Shrine. Pero sa tuwing dumadaan ako doon, talagang naninindig ang aking balahibo, Sir Harold, dahil talagang parang nanunumbalik yung mga kwento na sa akin ng aking mga guro nung ako ay nag-aaral sa elementary at ganoon na rin sa high school. So talagang isa itong simbolo
kabayanihan ng mga Pilipino at yan ay para sa paglaya ng Pilipinas laban sa mga Hapones. Yes, so thank you sir. No, hopefully sir, mapuntahan mo din yung Samahan mo ako, Sir Harold. Yes, ako once ko pa lang naman napuntahan kasi talaga si Nerd Scott, sabi ko, kailangan ko mapuntahan para at least alam ko din kung ano yung mga sinasabi ng mga kaibigan ko. So yes sir, one time magpasyal tayo doon sa Capas National Shrine. Okay, so ano naman yung tungkol sa naganap sa panahon ng liberasyon, Sir Jomel? Para lang sa kaalaman ng ating mga mag-aaral na Tarlakenyo, ang salitang liberasyon ay tumutukoy sa paglaya, no? Freedom in English. So ang panahon ng liberasyon ay panahon na kung saan ang Pilipinas ay lumaya mula sa mga Hapones, that was 1945 hanggang 19 and onwards of course, no? Ang panahon na ito ay panahon ng muling pagpapanumbalik ng sigla ng ekonomiya sapagkat nakatulad ka ng nabanggit kanina, di ba, sa pagtalakay, malaking kasiraan ang nangyari sa Pilipinas, hindi lamang sa buhay ng maraming Pilipino, kundi sa na rin sa ekonomiya na rin ng ating bansa. So ang lalawigan ng Tarlac sa panahon na yan, subalit sa panahon na yan, I should say Sir Harold, ay nagkaroon ng isa na namang matinding suliraning panlipunan. At ito na yung paglitaw ng tinatawag nating hukbalahap o yung hukbong magpapalaya sa bayan ng mga Hapones o mas kilala sa tawag na hukbalahap. Ito ay sinabing pinamunuan ni Luis Taruk ng Pampanga. Ang issue naman dito, Sir Harold, ay yung kanilang pakikipaglaban sa pantay na pagbabahagi ng mga lupaing sakahan. Okay, so yun no, malinaw sa atin no, sa mga taga-subaybay at nakikinig sa atin ang tungkol sa panahon ng liberasyon. Alam nyo, ang next na magpag-uusapan natin, very interesting. Isa sa gusto kong pag-usapan natin, yung kabayanihan ng mga Aita na lumaban sa mga Hapon noong panahon ng digmaan sa Pilipinas. Dahil ito may sinend sa akin si Ma'am Jesusa na pinanood ko sa YouTube ang tungkol sa kabayanihan ng ating... Okay. Yes, sir. Jesusa? Yes, yung tungkol sa kabayanihan ng mga Aita, kung isa yan ang hindi natin nabibigyan ng pansin. Alam mo ba, sa panahon ng pananakop ng mga Hapon sa Tarlac ay may isang grupo ng Aitas na nabuo sa bayan ng Bamban. At ito ang Aitas Squadron 30 at kilala bilang the Bruce Guerrilla Unit in Tarlac. Ito ay tinatawag ni Captain Alfred Bruce na may 100 katutubong miyembro. Ang nag-indak sa mga Aita sa kagubatan at kabundukan ng Bamban ay si Lieutenant Cloud A. Thorpe, isang American at Giuseppe Guerrilla, kasama ang isang Pilipino na si Lieutenant Pedro Margarito. Sila ang nag-organisa at ginawang mga patrol ang Aita sa kabundukan. So noong una, patrol, ganon lang ang role nila. So kaya binansagan silang Negrito Mountain Patrol para proteksyonan ng mga Amerikano. Doon bumalik si Alfred Bruce noong November 14, 1944, kung saan siya na ang namuno sa mga gerilya o yung sa guerrilla sa Tarlac, ay binigyan niya na ang pangalan ng mga katutubo mula sa dating Negrito Mountain Patrol, ginawa na itong Squadron 30 o the Bruce Guerrilla Unit in Tarlac. Sila ay nakipaglaban sa Mataba, Bamban, Kalangitan, Capas Bamban border bago bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapon noong April 1942. Sila pinalakas nila yung kondisyon ng mga lupa, sinakop ang mga tunnel na ginawa ng mga Hapon sa tulong ng mga Aitas. Hindi matatawaran ang katapangan ng kontribusyon ng ating mga Aitas o mga bayaning Aitas sa pagtatapos at ng pananakop ng Hapon sa ating bansa. So very proud naman ako dahil dito ako sa baba nagtuturo nung sa Philippine History pa, nakakalkal namin ang tungkol dito sa Bruce Guerrilla. Then, nagpunta kami sa Museo ng Bamban at nandiyan ang mga dokumento, pati mga pangalan, mga picture na 100 katutubo na kasapi ng Bruce Guerrilla Unit in Tarlac. Nakamute. Sir Harold, nakamute. Okay, yes ma'am, thank you. So, nung sinend niyo sa akin ma'am yung link sa YouTube ma'am tungkol dito, sobrang na-amaze ako sa naging contribution ng mga Aita. So, may nice kang dagdag Sir Jomel sa pagsasalaysay mula
sa mga AITA? Napaka-detalyado na nung nabanggit ni Madam Jesusa patungkol sa role na ginampanan ng mga AITAs, no, sa ikalawang specifically sa Tarlac. Katulad nga ng sabi kanina ni Madam Jesusa, sa una ay nagsilbi lamang na proteksyon ng mga Amerikano, ng pinagsamang pwersa ng mga Amerikano at mga Pilipino ang mga AITA. Ngunit nang lumaon, ay nakisama na rin sila ng tuwiran sa digmaan. May mga ilang pagkakataon na talagang naipakita nila yung galing nila sa digmaan, lalo na talagang kabisado nila yung lugar kung saan maaring lumusog ang mga pwersang Hapon o Hapones. So, maraming mga AITA ang tinorture sa panahon ito, sinaktan, tinakot, tinutukan ng bayoneta, subalit hindi sila nagpatinag sa mga Hapon. Dahil sa pagmamalupit ng mga Hapon sa mga AITA, natuto silang mag-strategize, kumbaga, Sir Harold. Alam mo ba, may sinasabi na isang pagkakataon kung saan ang mga AITA ay nagluto ng isang pagkain na tinatawag na kalot, na nakalalason kapag hindi maayos ang pagkaluto. Nang dumating daw ang mga Hapon, ay nagkunwari ang mga AITAs na kumakain at kinuha at kinain nila ito, kinuha at kinain na ito ng mga Hapones hanggang sa sila ay malason syempre at mamatay. So ayon sa tala, mayroong 50 o 50 na namatay na Hapon dahil sa pagkalason mula sa pagkain na yan. Mahalaga ang naging papel ng mga AITA sa ikalawang digmaang pandaigdig at naisalaysay naman yan ni Ma'am Jesusa kanina. No? Kaya napaka-proud tayo sa mga AITA sa nagawa nilang kabayanihan para sa ating lalawigan at syempre sa bayang ating minamahal. Okay, so thank you Sir Jomel and Sir Ma'am Jesusa, no? Sa ating mga taga-subaybay at nakikinig, kung gusto niyo po o nais niyo mapanood ang mga AITA na lumaban sa mga Hapon noong panahon ng digmaan sa Pilipinas at ang Brigada AITA Squadron 30. So nasa slide po ang link po, pwedeng screenshot ito at panoorin nyo kung gaano lumaban at nagpakita ng kabayanihan ang mga AITA. So para sa huling pagkakataon lang po, ano ang ating matututunan sa digmaan, Sir Jomel and Ma'am Jesusa? May nananalo ba sa digmaan? Unahin natin si Ma'am Jesusa. Alam nyo, Sir Harold and Sir Jomel, talagang kahit saan tayo magbabasa, palaging may talo, no? So sa isang digmaan, kahit sabihin pa na may nagwagi sa labanan, may pagbabago man sa pamahalaan at pagsilang ng malayang nasyon, mas marami pa rin ang talo at hindi magandang epekto nito. Maraming bilang ang namatay, maraming bansa ang naapektuhan, maraming nasirang ari-arian, natigil yung pagsulong ng ekonomiya ang pandaigdig, kakulangan ng pagkain, kawalan ng trabaho. So ating pakatandaan, anuman ang maging pagsubok sa buhay, sabi nga, suriin at pag-aralan, mag-isip ng positibong opsyon para sa bandang huli ay wala tayong pagsisisihan. Okay, thank you Ma'am. At Sir Jomel? Siguro kaunti na lang may idadagdag ko, Sir Harold, kasi napakaganda ng sinabi ni Ma'am Jesusa patungkol sa iyong katanungan. Siguro yung sa matututunan na lamang sa mga nangyaring digmaang ito, yung ikalawang digmaang pandaigdig. At ito, para sa akin, ito yung matuto tayo dapat sa kabayanihan ng mga Pilipinong nakipaglaban para sa ating kalayaan sa panahon na yan. Sabi nga nila, we rise above our circumstances. So napakalaking suliranin ang kinaharap ng mga Tarlakhenyo sa panahon na yan, ngunit hindi ito naging hadlang upang sila ay sumikat, no, sa pagsubok na yan at maipakita ang kanilang kabayanihan. Okay, so maraming salamat Sir Jomel and Ma'am Jesusa. No, saludo ako sa inyong dalawa, no, na kayong nakasama ko sa ating segment. No, napakagaling talaga ni Ma'am Jesusa at Sir Jomel. Nakakatuwang isipin, no, napakabunga ang ating at nag-uumapaw ang ating natutuhan ngayon patungkol sa pagsakop ng mga Hapones at sa panahon ng liberasyon. May mga gusto kayong pasalamatan, Sir Jomel at Ma'am Jesusa, bago tayo mag-end po sa ating episode? Maraming salamat sa ibinigay na pagkakataon sa atin, Sir Harold, ng Project Shine, TarlakHenyo. Siyempre, pasasalamatan ko ang ating supervisor or EPS, Sir Lamberto Gamurot. Siyempre, dahil sa pagkakataong ito, sabi nga, lalong yumayabong ang aming kaalaman upang magsaliksik, upang maging punong-puno at hitik na hitik ang bawat episode ng Kasalo sa Radyo. Yes, thank you Ma'am Jesusa. Sir Jomel? Ang pasasalamatan ko naman, Sir Harold, ay ang higit lalo na, no, yung mga kabataang nanonood ngayon
sapagkat ipinapakita lamang nila na sila ay may pagmamahal sa pag-aaral ng kasaysayang lokal. Sana magpatuloy yan, Sir Harold, di ba? Dahil ang ating episode ay hanggang sa susunod pang taon. At sana ay masundan pa ng iba pang mga episodes pagkatapos ng isang taon na ating isang taon ng kanilang pagsubaybay sa proyekto dito. Okay. Thank you, Sir Jomel and Ma'am Jesusa. Yes, so maraming sir. salamat po sa ating dalawang panelists na napakagaling talaga. Saludo ko sa inyo, Ma'am Jesusa, ang ating Head Teacher 3 ng AP Department sa San Roque National High School at ang ating Master Teacher 2 sa Senior High School mula sa San Felipe High School. At of course, nagpasalamat sila. Gusto ko na magpasalamat sa nag-accommodate sa akin dito sa San Jose kay Dr. Cheryl Asuncion dahil wala akong signal sa school kasi kakatapos ng aming SBM evaluation. Sir Harold, idagdag ko lang, pasalamatan ko rin yung mga co-teacher ko na San Roque National High School. Kasi talaga nga tinulungan din naman ako, gano'n din si Sir Andrew Manabat para yung mga link tungkol sa kasalo, tungkol sa ITAS ng Bamban. So yung mga estudyante namin ngayon, alam ko nakatutok sila. Maraming salamat Sir Harold, Sir Jomel, sa lahat po ng taga-subaybay natin. Yes, thank you po. So muli po, ako ang inyong segment host, Mr. Harold Gigiam, ang teacher in charge ng Araling Panlipunan Department ng Mababanaban National High School at President ng Dazzle at Kasalo Enthusiast, na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pagtunawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Maraming salamat po! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng